Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 55 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo na isudto diri sa UFM Bombo Radio Iloilo flagship station sang the number 1 and the most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Hulyo 23 tuiga 2025. Wala klase, wala sang trabaho. Bangod sa mando sang aton sininga presidente tugaman sa malain sininga panyempo. Sa mga nagapauna karon nga mga balita, unahon na naton ining bagyo, ining low pressure area nangin isa na iya ka bagyo. O kag paghingadan ini siya nga si Bagyo Dante, pero mayara pagin sang nasiplatan sini nga mayara sang naga porma-porma naman nga klain sang tsimpo pananglitan nga makasulod sa Philippine Area of Responsibility. Tawgon naman ini siya nga kung magbagyo sa pananglitan, tawgon ini siya nga si Bagyo Istong. Samtang ang pagdeklarar nga wala sang klase, yara na karon sa itulupangod sang Department of Interior and Local Government. Sa mga nagapauna kag dalaguan naman nga mga balita lokal diri sa aton sini nga pagpangalagad, masobra 39,000 ka mga pamilya sa Western Visayas apektado sa mamunog sini nga ulan. Duha ka munisipalidad sa probinsya sa Antique nagdeklarar sa state of calamity suno pa sa Office of the Civil Defense. Barangay official sa Mulo Boulevard nagpangayo sa financial assistance para sa kay Mayor Raisa Treñas para sa sining person with disability nga nalumos. Ining 26 anyos nga PWD nga nalumos isa na kuntani katuig nga nag-ayo sa ginasufrer nga balatian nga cancer of the bone. Muli madalagkuha ng mga balita, issues kay impormasyon main sentro karon sa aton sining nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Detalye sinibalikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Kakinot sang tubig, magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag, agud nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Uno sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Miyerkules, ika-23 sa buwan ng Hulyo, taong 2025. Sa ulo ng ating mga balita. Sa mga pangunahing balita, abangan sa ating weather update mamaya, Bagyong Emong nabuo na rin sa loob ng Philippine Territory. 2 bagyo, habagat at isa pang low pressure area nakakaapekto sa panahon sa Pilipinas. Ilang mga apektadong pamilya naman sa evacuation centers sa Metro Manila bumalik na sa kani-kanilang lugar. Subalit, ilang kalsada nananatili pa ring lubog sa baha.
Si Vice President Sara Duterte nanawagan naman ng pagkakaisa sa pagtugon sa kalamidad. Hiling ho ang epektibong disaster mitigation plan sa Pilipinas. Si Pangulong Bongbong Marcos naman dumipensa sa pangangailangan para sa deployment ng US missile sa Pilipinas. Relasyon naman ng Pilipinas sa Amerika at China, hindi umano kailangang balansehin. Abangan din sa ating provincial report mamaya, Negros Occidental nakataktang magdeklara ng state of calamity dahil yan sa pagbaha. Yung epekto ng red stripe soft scale insect maaari din pong isama. At live nationwide via satellite, naritong detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Sa ating weather update, mga kabombo Nation, nabuo na rin bilang isang ganap na bagyo ang isa pang low pressure area sa ating bansa. Ayon sa State Weather Bureau, dalawa na ang sama ng panahon na nasa loob ng Philippine Area of Responsibility ngayon pong araw. Kinabibilangan ito ng bagyong Dante na lumakas pa bilang tropical storm. Nasa 800 kilometers silangan po ito ng extreme northern Luzon. Habang ang pangalawa ay ang bagyong Emong na malapit sa kanluran ng Babuyan Islands. Maliban dito, nanatili pa rin ang tsansa ng isa pang low pressure area o mga iba pang low pressure area na lumakas sa mga darating na araw. Lalo't ang isang namumuong sama ng panahon ay nasanding lalakas bilang bagyo sa lubyan ng susunod na 24 oras. Samantala, iniulat naman po ng Philippine National Police na 12 katao na ang binawian ng buhay dahil sa mga pagbahang nararanasan sa malaking parte ng bansa dahil sa mabibigat na pag-ulan simula ng manalasang bagyong Krising at pinaigting pa na habagat. Ayon kay PNP Chief Information Officer Brigadier General Randolph Tuanyo, karamihan sa mga nasawi ay dahil sa pagkalunod kung saan 5 sa kanila ay naiulat dyan po sa may Calabarzon area habang 3 naman sa may Negros Island region. 2 pa sa mga biktima ng kalamidad ay mula sa Mimaropa at sa Metro Manila. Base naman po sa Philippine National Police official, ang 2 pang nasawi ay nabagsakan ng puno. Diyan naman po sa may Northern Mindanao at Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao. Samantala, mayroong 5 katao ang napaulat na ring nawawala dahil sa mga pagbaha sa Metro Manila, 3 mula sa Western Visayas at 1 sa Calabarzon. Base naman sa datos ng pambansang pulisya nitong gabi ng Martes, umabot na sa mahigit 144,000 individual mula sa mahigit 39,000 na pamilya ang kasalukuyang nasa evacuation centers sa iba't ibang parte ng bansa matapos silang ilikas bunsod ng matinding mga pagbaha. Kaisa din naman ang Philippine National Police sa nagsasagawa ng search and rescue operations sa mga apektado ng kalamidad kung saan 4 nga mula sa 12 napaulat na nasawi sa sakuna ay na-recover mismo ng police search and rescue teams. Iniulat din ni Tuanyo na may halos 300 kapulisan ang naapektuhan ng mga kalamidad. Samantala, umabot na sa kabuang 197,633 na family food packs ang naipamahagi ng Department of Social Welfare and Development sa mga biktima na matinding pagbaha dulot ng pinagsamang epekto ng habagat at ng bagyong Krising. Batay sa report na inilabas ng Department of Social Welfare and Development, napunta sa Central Luzon ang pinakamalaking porsyento ng mga family food packs, umabot ng hanggang sa 107,000 mahigit. Sinundan nito ng National Capital Region, umabot ito ng hanggang sa 22,500 mahigit. Sa kabuuan, nakapagbigay na ang Social Welfare Department ng libu-libong family food packs sa 14 na rehiyon tulad ng Ilocos Region, Cagayan Valley, Calabarzon, Mimaropa Region, Bicol Region, ang Western Visayas, Negros Island Region, Central Visayas, Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, Sorsogon at maging sa Cordillera Administrative Region. Mula nang magumpisa ang malawakang pagbaha, umabot na sa halos 121 million pesos ang halaga ng tulong na naipamahagi ng ahensya sa mga biktima. Kabuang 1,834,000 na katao ang natukoy na apektado ng pagbaha mula sa 2,978 na barangay. Ito'y katumbas ng 526,981 na pamilya. Samantala, nanatili sa loob ng evacuation center ang kabuang 25,431 na pamilya. Binubuo ito ng hanggang sa 92,000 na katao. Natili namang bukas ang mahigit sa 700 na evacuation center. Umabot na rin sa 402 na kabahayan ang natukoy bilang totally damaged o tuluyang napinsala o nawasak, habang 1,722 ang bahagyang napinsala. Sa kasalukuyan, available ang mahigit sa 2.8 billion pesos na halaga ng standby fund at mga resources para sa mga biktima ng kalamidad sa buong bansa. Sa datos naman mga kabombo ng National Disaster Risk Reduction and Management Council ngayon pong Miyerkules, pumalo na sa mahigit 1.4 milyon individual
Mula sa mahigit 401,000 na pamilya ang apektado sa lahat ng rehiyon maliban po sa may Eastern Visayas. Nakaranas sa mga nabanggit na lugar ng baha, pagguho ng lupa, pagguho ng mga struktura at mga buhawi. Pinakamatinding naapektuhan sa rehiyon ay ang Central Luzon na may mahigit 600,000 na residente ang nasalanta. Sinundan nito ng Negros Island Region na mayroong mahigit 166,000 at ang Ilocos Region mayroong mahigit 157,000 na apektadong mga residente. Sa kabuang bilang mga kabumbo, pumalo na sa mahigit 21,000 na pamilya ang nananatili sa mga evacuation center habang ang iba naman ay nasa mahigit 13,000 na pamilya nakikituloy lamang po sa labas ng evacuation center o sa kanilang mga kaanak at mga kapamilya. Samantala sa datos naman ng ahensya, tumaas na sa 7 ang bilang ho ng nasawi bagamat mababa ito sa datos mula sa pambansang pulisya dahil ilan sa mga napaulat na biktima ng mga kalamidad ay kasalukuyan pang bineberipika. Sa kasalukuyan mga kabumbo, ilang lugar sa Pilipinas ang nakasailalim na sa state of calamity kabilang ang 2 bayan sa Pangasinan na Umingan at Malasiki, ang lalawigan ng Cavite, ang Malabon at ang Quezon City dito sa Metro Manila. Kabilang din po dito ang Rojas sa Palawan, Kalumpit sa May Bulacan, Sebaste at Barbasa diyan sa bahagi ng Antique at maging ang Cebu City. Samantala, gumagana naman po ang lahat ng 71 na station sa Metro Manila na nasa ilalim ng operasyon ng Metropolitan Manila Development Authority sa kabila pa yan ng malawakang pagbaha sa malaking bahagi ng Capital Region. Ayon kay Flood Control and Sewerage Management Office Director Mark Navarro, bagamat manaka-naka na humihinto lalo na kung isa sa ilalim sa declogging operation, maikling panahon lamang ito. Ang nagiging pahirapan anya ay yung malaking bulto po ng mga basurang bumabara sa mga pumping station. Sa mga declogging operation, inaabot anya ng 1 oras ang mga pumping station na labis na nabarahan ng mga basura, habang sa mga station na maaaring tanggalin ng mano-mano, nagtatagal ang operasyon ng hanggang sa 30 minuto. Dahil dito ay bahagyang natitigilan niya ang operasyon ng mga pumping station, ngunit kaagad ding naibabalik. Bagamat matagal ng problema ang bulto-bultong basura sa Pilipinas, tuloy-tuloy itong nagiging problema anya dahil marami ang nagtatapon na lamang nang walang pakialam sa magiging epekto nito. Nananatiling epektibo naman ang mga pumping station sa ilalim ng MMDA habang may karagdagan ding ginagawa sa ilalim naman ng Department of Public Works and Highways bilang bahagi po yan ng mga flood control projects sa Capital Region. Muli namang ibinabala ng opisyal na hanggat hindi natututo ang publiko sa akmang waste disposal o tamang pagtatapon po ng mga basura, ay hindi matatapos ang problemang malawakang pagbaha sa Metro Manila. Kaugnay pa rin po ng balitang yan mga kabumbo, update ho tayo dahil ilang mga kalsada sa lungsod ng Maynila ay natili pong lubog sa baha. Habang ilang mga apektadong pamilya naman na una hong dinala sa mga evacuation center, nakabalik na rin sa kanilang mga lugar. May update po dyan si Bombo JC Galvez. Bombo Janice, however, lubog pa rin sa baha ang ilang kalsada sa lungsod ng Maynila, partikular sa kabaan ng Taft Avenue. Bunsod ito na walang tigil na ulan dulot na nagdaang bagyong Krising at Habagat. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio kay Christian Jan Evangelista, hepe ng Research and Planning Division ng Manila Disaster Risk Reduction and Management Office, gutter deep pa rin ang level ng tubig sa Taft Avenue at sa ilan pang lugar, ngunit nilinaw nito na kaya na itong daanan ng mga sasakyan. Wala na rin anya silang namomonitor na lagpas sa gutter, ngunit inaasahan pa rin daw natataas ito dahil sa katamtaman hanggang malakas na pag-ulan. Narito pakinggan natin ang paunang pahayag ni Christian Jan Evangelista, hepe ng Research and Planning Division. Meron pa rin po tayong mga namonitor na mga pagbaha, pero karamihan po ng mga pagbaha na record po nitong mga nakaraang araw ay humupa na. Bukod po rito sa Taft Avenue na kalsada po natin. So karamihan po rito ay gutter deep pa rin po. Pero passable naman na po ito sa light vehicles. Yes po, 24/7 po sir ang atin pong monitoring po dito sa ating emergency operation. Samantala, bagamat baha pa rin sa ilang kalsada sa Maynila, ang ilang mga apektadong pamilya naman sa mga evacuation centers ay bumalik na sa kanilang lugar. Sa pinakauling datos, nasa 20 yung evacuation sites sa Maynila, 784 ang mga apektadong pamilya o nasa 2,540 na individual. Ayon kay Evangelista, karamihan ng mga lumikas ay mula sa District 4 na mayroong 2 evacuation centers. Ito yung Barangay 456 ng daycare
Center at Trinidad Texon Elementary School. Patuloy rin anya yung pag-iikot ni Manila Mayor Isko Moreno sa mga evacuation sites, gayon din na ilang tanggapan sa lungsod. Narito pakinggan pa natin ang kanyang pahayag. Sa ngayon naman po kung mapapansin nyo ay mayat maya pong binibisita ng ating pong butihing punong lungsod, Mayor Isko Moreno Dumagoso, ang ating pong mga evacuation center upang matiyak po ang kaligtasan ng ating pong mga evacuees. Sa lahat po ng ito, karamihan po ay mga eskwelahan at well-coordinated naman po ito sa ating Schools Divisions Office. Meron po tayong permanent evacuation center na nakabukas po sa ngayon, which is the Delpan Sports Complex. At ang isa po rito is the Atienza Elementary School sa Baseco. Ito po yung mga lugar na kung saan may marami po tayong evacuees. No? Nandito rin po para naman sa District 3, Regidor Elementary School at Barangay 105 Covered Court po sa Tondo, Maynila. So sa akin po ang kalagayan po ng ating mga evacuees ay nasa mabuti naman po na kalagayan at patuloy po ang serbisyo ng ating MDSW upang maibigay po ang kanila po mga basic needs sa evacuation center. Patuloy naman anya ang kanilang koordinasyon sa Schools Division Office at mga barangay sakaling kinakailangan daw ng mga karagdagang evacuation centers o pansamantalang masisilungan ng mga apektadong residente sakaling lumala nga daw tong sitwasyon. Narito pakinggan pa natin ang kanyang mensahe. Mga pinaka-crucial po natin para sa hanging habagat po na ito at ang ating pong mga evacuation center ay patuloy po ang paghahanda. So kung sakali pong dadami pa ang ating pong mga evacuees, ay patuloy po ang ating pong koordinasyon sa Schools Divisions Office upang kung sakali ay mahiram naman po natin ang ating pong mga eskwelahan po. So bukod po rito, nakaantabay rin po ang ating pong Baseco Evacuation Center. Ito po ang ating pong permanent evacuation center po sa lungsod na kaya pong mag-cater ng 1,000 pamilya po doon po sa lugar. So kung sakali pong kakailanganin, ay handa po ito as per instruction din po ng ating butihing puno. Bahagi yan ng pahayag ni Christian Jan Evangelista, ang hepe ng Research and Planning Division ng Manila Disaster Risk Reduction and Management Office. Okay. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa may lungsod ng Maynila, yung Sangguniang Panlunsod, magsasagawa naman po ng special session para sa pagdedeklara po ng state of calamity. Kaugnayan kuha po tayo ng update sa pag-uulat ni Bombo Grant Hilario. Magsasagawa ngayong araw ang City Council ng Maynila hinggil sa planong pagpapatupad ng state of calamity sa buong lungsod, kung saan inaasahang magtitipon-tipon ngayong Miyerkules, ika-23 ng Hulyo, ang mga konsehal. Ito ay upang makapaglunsad ng isang special session na layong may sakatuparan ang deklarasyon ng state of calamity. Alinsunod dito sa deklarasyong inihayag ng kasalukuyang alkalde ng Maynila na si Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso hinggil sa sitwasyon ng lungsod. Ang deklarasyon nito ay bunsod ng labis ng maapektuhan ng mga residente ng Maynila sa halos walang tigil na pagkulang nararanasan. Kaya ngayong araw, inaasahan na may sagawang sesyon sa City Hall ng Maynila nang sa gayon ay agaran itong makatulong o makapagbigay asiste, lalo na sa mga barangay na lubhang naapektuhan. Samantala, pagdating naman dahil sa patuloy pa ring pag-ulan na nararanasan, hindi may tatanggi na mayroon pa ring mga usapin sa basura ang kinakailangang maresolba. Ani kasi ni Mayor Isko Moreno Dumagoso, bagamat may mga naikot na mga truck ng basura para mangolekta, hinihikayat niya ang publiko na huwag itong ikalat sa labas ng kanilang mga tahanan. Panawagan niya na hintayin dumating ang truck ng basura bago ilabas sa mga ito mula sa loob ng kanilang mga bahay. Paliwanag pa kasi ng alkalde na posible itong kumalat sa mga lansangan lalo pat ngayon ay baha at nakakaranas pa rin ng pabugso-bugsong papulan. Kauna niyan, ating pakinggan si Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso, ang alkalde ng lungsod ng Maynila. I-delay lang natin ng kaunti. Konting oras lang, konting panahon lang. Huwag muna natin ilalabas ang mga basura na nasa loob ng bahay natin at dadalhin sa kalsada. Sa ngayon,
ay patuloy na nangongolekta ng basura ang Lunel. Ngunit dala ng maraming area na hindi na passable, maaari maka-experience na walang dumadaang truck. Kaya lamang ang pakiusap ko, mga batang Maynila, mga nanay ko, mga tatay ko na nanonood, i-delay lang natin ng kaunti. Dahil kapag itinapon natin ng basura na wala pang truck, dahil hindi makapasok ang truck dala ng baha, yung mga basura na yan ay babalik din sa loob ng bahay. Sa kasalukuyan, Bombo Genesis, Bombo Ever, ay patuloy pa rin itong pagulan dito sa Maynila. At may pangilan-ngilan pang mga kalsada ang may baha tulad na lamang dito sa Top Avenue sa tapat ng Philippine General Hospital sa bahagi ng Pedro Hill at ng Quirino Avenue. Live mula dito sa lungsod ng Maynila. Babugran? Yes, Bombo Genesis. So far sa ngayon, medyo okay naman na yung transportation kasi kahapon mangilan-ilan lamang sa kabila na ito'y Metro Manila, mangilan-ilan lamang yung mga naglilibot o nag-express na mga sasakyang pampubliko. Ngayon, okay naman na. So ngayon, Bombo Genesis, sa pag-iikot ng Bombo Radio, ay nakakita natin yung nandun na yung presensya ng mga pampublikong sasakyan katulad ng jeep at ng bus, maging ilang mga sasakyan ay nakadara na rin. Ngunit sa kabila nito, Bombo Genesis, ay patuloy pa rin yung pagbaha dito sa bahagi ng Top Avenue. Yan ay mula sa kakabahan, simula dyan sa Nakpil hanggang dito sa bahagi ng Malbar Street. Dito pa rin yan sa Top Avenue, lungsod ng Maynila. Bombo Genesis. Okay, Bombo Ever. Alright, Bombo Grant, as paalala na lang o babala siguro sa mga kababayan natin na matutungo pa sa mga kalsada dyan sa mga nababanggit mo, Bombo Grant. Meron pa bang mga kasalukuyan ngayon na hindi pa madaanan dahil dito nga sa epekto ng mga pagbaha sa Metro Manila, Bombo Grant? Bombo Ever, ating nakapanayam si Mayor Isko Moreno Dumagoso at kanya namang pagtitiyak na lahat na ng kalsada sa Maynila ay passable na ng lahat ng uri ng bihikulo o ng sasakyan. Maging ang bus, maging ang jeep at maging mga sasakyan ay kaya nang makatawid sa mga kalsada sa Maynila. Ngunit sa kabila nito ay hindi ito nangangahulugan na maging sa mga individual o residente ay ligtas na suungin itong baha sapagkat dito sa aking kinatatayuan sa Top Avenue ay ganun pa rin yung taas ng baha na siyang halos lumagpas na sa gutter deep yung taas ng tubig baha dito. Kaya ang ibang individual dito, yung mga tumatawid ay hirap na makapaglakad. Lalo pa tayo itong buong kahabaan ng Top Avenue ay lumog pa rin sa tubig baha. Bombo Ever. Follow-up lang, Bombo Grant, dun sa nauna mong report. Asahan ba natin na today din idideklara itong state of calamity dito dyan sa may lungsod ng Maynila? Bombo Ever, yan yung pagtitiyak ni Mayor Isko Moreno Dumagoso na kanyang sinulat na liham kay Vice Mayor na ipatupad na kagad itong state of calamity. Sa katunayan, ngayong tanghali ay inaasahan na yung special session ng konseho nang sa gayon ay agaran na may patupad itong deklarasyon at kinabukasan din mismo ay magamit na o na itong mga barangay sa lungsod ng Maynila upang matugunan na mabilisan at agaran yung mga pangangailangan at tulong na kinakailangan ng mga residente, lalo na ng mga taga Maynila. Bombo Ever. Okay. Konting follow-up lamang dun sa nababanggit natin kanina na public transportation, Bombo Grant. Anong sitwasyon sa gilid ng mga kalsada ngayon? May mga naghihintay ba ng masasakyan tulad kahapon o wala naman na? Bombo Genesis, may pangilan-ngilan na misulang nai-stranded sapagkat kung ikaw ay manggagaling sa istasyon ng LRT o ng tren, ay pagbaba mo ay ang bubungad sa iyo yung pa rin yung baha, yung taas na gutter deep water level sa lalo na pagdating sa Pedro Hill, sa Quirino at maging dito sa pagdating sa UN Avenue, United Nations, ay bubungad sa iyo yung malalawa o mistulang swimming pool na Top Avenue. Kaya kung sa ating mga kababayan, sa ating mga kabombo at Quezon Nation, kung kanila pa rin pagpapatuloy yung kanilang lakad at kung sila ay magtutungo dito sa lungsod ng Maynila, ay mas mainam na magsuot sila ng mga bota sapagkat hindi biro itong baha pa rin na patuloy na nararanasan dito sa kahabaan ng Top Avenue. Bombo Genesis.
Okay, sige. Maraming salamat. Ingat-ingat kayo dyan, Bobo Grant. Live mula dito sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Gran Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Boss Radio, Bombo! 21 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa mga kaugnay pa ring development, siniguro ng Department of Energy Secretary Sharon Garin ng matatag at tuloy-tuloy na energy service sa buong Pilipinas sa kabila po yan ng magkakasunod ng mga kalamidad. Pinulong kasi ng kalihim ang Task Force on Energy Resiliency upang masigurong agad na matugunan ang anumang problema sa enerhiya tulad ng power service at fuel supply. Sa kabila yan ng malawakang pagbaha na nakakaapekto sa energy facilities dito sa bansa. Binigyang din ng kalihim ang mahalagang papel ng Department of Energy hindi lamang sa tuloy-tuloy ng mga serbisyo sa mga komunidad kundi maging sa mga critical facilities na naghatid ng essential service sa mga mamamayan. Kasama rito ang supply ng kuryente sa mga ospital, mga evacuation center at iba pang ginagamit sa pagtugon sa kalamidad. Sa Metro Manila, pinapatiyak ng kalihim sa Meralco ang matatag at flood resilient solution sa mga ospital na bahain, ngunit nagsisilbing pangunahing takbuhan nitong mga pasyente na mga umula po sa iba't ibang lugar sa Capital Region. Kinabibilangan ito ng San Lorenzo Ruiz General Hospital, dyan po sa may Malabon, ang Tondo Medical Center, dyan sa may Manila, ang Valenzuela Medical Center at ang Amang Rodriguez Memorial Medical Center sa lungsod ng Marikina. Inatasan din ng kalihim ang naturang power company na siguruhing tuloy-tuloy ang supply ng kuryente sa mga malalaking evacuation center na nagsisilbing kanlungan ng libu-libong mga evacuees. Samantala, pinapatiyak din ng kalihim na walang magiging problema o pagkakaantala dun sa mga fuel delivery para sa mga aviation operation at iba pang mga essential transportation operation. Hiniling nito sa Toll Regulatory Board na siguruhing nakadadaan ang mga fuel tanker sa mga tollway, lalo na ang mga magde-deliver ng mga produkto mula sa may Subic at Bataan papunta dito sa Metro Manila hanggang dyan sa may bahagi ng Ninoy Aquino International Airport at iba pang critical facilities. Inatasan din ng kalihim ang Department of Energy Electric Power Industry Management Bureau na magsagawa ng site inspection sa mga ospital at iba pang mga pangunahing pasilidad at maglaan ng technical assistance, yan po ay kung kinakailangan. Samantala, pinapayuhan po ng Department of Tourism ang mga biyahero na ipagpaliban muna ang planong pagbiyahe sa kanilang mga destinasyon na apektado ng mga pag-ulan at baha bunsod ng habagat at ng bagyong Dante. Ito ay matapos na tukuyin ng State Weather Bureau ang ilang lugar sa bansa na maaaring makaranas po ng mga disruption. Kabilang nga sa mga masusing binabantayan ng Disaster Risk Reduction and Management Committee ng Department of Tourism ay ang mga sitwasyon sa Cordillera Administrative Region, National Capital Region, Region 1, Region 2, Region 3, Region 4A, Region 4B, Region 5 at maging dyan po sa Region 6 o Western Visayas. Bunsod nito ay pinayo ng ahensya sa mga traveler na manatili pong updated sa posibleng service interruptions, mga nasarado pong mga site o pagbabago sa mga ruta. Inabisuhan din ng ahensya ang tourism stakeholders na patuloy na i-monitor ang updates mula sa National Disaster Risk Reduction Management Council at maging mula sa State Weather Bureau para sa lagay ng panahon. Hinimok naman ang mga hotel tour operators at transport services na maghanda para sa posibleng service interruptions. Mahalaga kasi anya na maipaalam sa mga guests ang anumang pagbabago sa serbisyo. Kamilang na dyan ang mga posibleng kanselasyon o rescheduling. Tiniyak naman ng kagawaran ang patuloy na pagtugon sa mga pangangailangan ng mga apektadong turista at maging ng mga tourism stakeholders. Bukas naman anya ang kanilang linya ng komunikasyon para sa mga biyaherong mangangailangan ng tulong, kung saan maaari pong tawagan ang Tourist Assistant Call Center na 151 Tour o 151-8687. Samantala, bumaba na mahigit sa 81% ang bilang ng mga power consumers sa ilalim ng Meralco na nakakaranas ng power interruption dahil sa matinding pagbaha. Batay sa report na inilabas ng Department of Energy ngayon pong Hulyo 23 mula sa dating 69,376 na mga consumer kahapon, tanging 12,780 na lamang ang wala pang supply ng kuryente. Mahigit sa 10,000 sa kanila ay mula sa probinsya ng Cavite habang 1,792 ay mula sa Metro Manila. Ang nalalabing bahagi ay pawang mula na sa probinsya ng Bulacan. Ayon sa Department of Energy, masusin itong binabantayan ng supply ng kuryente sa buong Pilipinas sa kabila ng mga mabibigat na pagulan at ng mga malawakang pagbaha. Binabantayan din ng ahensya ang magiging pagtugon ng mga power distributor
at ng mga electric cooperative sa mga kabahayan at komunidad na unang nawalan o pansamantalang pinutulan ng supply upang kaagad na maibalik oras na ligtas ng isagawa ang restoration operation. Samantala, pinaalalahan din ng ahensya ang pag-iral ho ng price freeze sa mga liquefied petroleum gas o ito ho'y mas kilala sa pinaikling LPG sa mga lugar na una hong isinailalim sa state of calamity. Ayon sa Department of Energy, hindi pwedeng taasan ang kasalukuyang presyo ng liquefied petroleum gas sa mga naturang lugar, ngunit maaari namang magpatupad ang mga kumpanya o mga outlet ng rollback sa mga naturang produkto. Samantala, kuha naman po tayo ng report mula dyan sa Malacanang. Si Pangulong Bongbong Marcos sinabing ang deployment ng US missiles sa Pilipinas ay nararapat lamang at bahagi po ito ng modernisasyon ng sandatahang lakas ng Pilipinas. Kaugnay niyan, may nagkalapang report si Bombo Annalise Soberano. May nakikitang pangangailangan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. hinggil sa deployment ng US missiles sa Pilipinas. Ayon sa Presidente, mahalaga ito lalo na sa kasalukuyang sitwasyong kinakaharap ng bansa. Sa isang interview sa White House sa Washington DC sa Amerika, sinabi ng Pangulo ang deployment ng US Typhoon missile ay bahagi ng AFP Modernization Program at ito ay naaayon sa mga sirkumstansya na kinakaharap ng bansa, lalo na ang issue sa West Philippine Sea kung saan patuloy sa pagiging agresibo ang China. Kung maalala, umalma ang Beijing sa deployment ng Typhoon missile at sinabing banta ito sa seguridad. Nanindigan naman ang Armed Forces of the Philippines. Walang bansa ang makakadikta sa Pilipinas kung magpapapasok man ito ng mga kagamitan, lalo na sa usaping defense and security. Ang nasabing Typhoon missile ay ginamit sa isinagawang Joint Philippine-US Balikatan exercises at sa Laknib 2024 Joint Military Exercise. Pabor naman si Pangulong Marcos sa pagtatayo ng ammunition hub ng Amerika sa Subic, Zambales. Ayon sa Pangulo, ang nasabing proyekto ay tulong o suporta ng Amerika sa Pilipinas sa isinusulong nitong Self-Reliance Defense Program nang sa gayon makatindig ang bansa sa sarili nitong paa ano paman ang mga pangyayari. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. There is no need, in a sense, to balance, as you characterize it, to balance our relationship within the United States and China, simply because our foreign policy is an independent one, and we are essentially concerned with the defense of our territory and the exercise of our sovereign rights. Now, whether we do this not alone. We need to do this with our partners. And again, our strongest partner has always been the United States. But of course, we are trying to form coalitions and multilateral relations so that those like-minded nations who share the same values as we do, who hew to international law, most specifically the UNCLOS, present that position very clearly to anyone who has intentions of unilaterally changing the world order, and that is how. Samantala, hindi naman na walang nakikitang pangangailangan si Pangulong Marcos na dapat balansehin ng Pilipinas ang relasyon nito sa Estados Unidos at maging sa China. Ayon sa Presidente, independent ang foreign policy ng Pilipinas at ang Amerika ay ang strongest partner at nag-iisang treaty partner ng bansa na patuloy na tumitindig at sumusuporta sa Pilipinas. Muling pinagtibay ng dalawang leader ng US at ng Pilipinas ang ironclad commitment. Nagpahayag ng support si US President Donald Trump sa independent foreign policy approach ni Pangulong Marcos, partikular ang pagbuo nito ng iba pang mga alyansa bukod sa mga traditional partners. Sa ngayon, nakatutok ang Pangulo sa pagkakaroon ng multilateral relations sa iba pang mga bansa na may kahalintulad na adhikain, gaya ng pagrespeto sa international laws at kinikilala ang United Nations Convention on the Law of the Sea. Binigyang diin ng Pangulo ang commitment ng Pilipinas sa national sovereignty at international cooperation habang naghahanda ito para pangunahan ang ASEAN 2026. Mensahe naman ni US President Trump kay Pangulong Marcos, "Make the Philippines great again." Pakinggan natin muli si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. All of what we consider part of the modernization of the Philippine military
is really as a response to the circumstances that surround the situation around the South China Sea and now what we used to refer to as Asia Pacific, which we have expanded now to the Indo-Pacific. And if we would certainly, like in any kind of military spending, we would wish that that wasn't necessary, but it is. And so that is what we are doing. And as an adjunct to the question about the ammunition production, this is actually the United States is assisting the Philippines in what we call our self-reliance defense program, which is to allow us to be self-reliant and to be able to stand our own 2 feet, whatever the circumstances that occur in the future. And that Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! This is Bombo Radio Philippines, #1, most trusted, unmatched, your leading source of news and information. We cover the nation. We connect the people. Nothing covers the Philippines like radio. No one captures the nation's heartbeat like Bombo Radio. Now, with 32 fully digitalized stations. Stay connected. Anytime, anywhere. Basta Radio Bombo! 27 minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. Pinatigos ni Vice President Sara Duterte si Philippine National Police Chief General Nicolas Torre III matapos na bansagan ng mga Duterte diehard supporter o ito ho ay kilala sa pinaikling DDS na walang utak at anti-government ng mga ito. Dagdag ng Pangalawang Pangulo, hindi na dapat ikagulat kung imbestigahan ng ilang mababatas ang mga proyekto ng administrasyon ng kanyang ama, kabilang na ang kontrobersyal na Dolomite Beach diyan sa may Manila Bay na itinuturong sanhi ng pagbaha. Lagi ko naman na sinasabi pag mayroong nagsasabi sa akin na baliw ako or may nagsasabi sa akin na kahit ano. Tulad niyan, may nagsasabi sa atin na bobo tayo, parang sabihin na lang natin it takes one to know one. So kung bobo kami, bobo ka din. Hindi na ako magtataka kung lahat ng ginawa or lahat ng ginagawa ni dating Pangulong Duterte ay imbestigahan ng administrasyon ngayon. At hindi na rin tayo magtataka kung lahat noong mga nangyayari ay sasabihin nila na kaparte yan ng war on drugs. At kasalanan yan ni President Duterte. Nanawagan din ng Pangalawang Pangulo sa gobyerno ng Pilipinas sa paghandaan ng susunod na bagyo upang maiwasan ang pagbaha at pagka-stranded ng marami mga pasahero. Git niya, dapat na makiisa ang lahat sa Disaster Risk Reduction and Management Plan ng mga lokal na pamahalaan at maging handa laban sa mga landslide, pagbaha, bagyo, lindol at iba pang uri ng kalamidad. Unang-una, we are a disaster-prone country. Pero taon-taon na lang, para bang nag-aantay lang tayo ng kalamidad at ng emergency. Dapat lahat tayo ay magkaroon participation sa Disaster Risk Reduction and Management Plan ng lahat ng mga local government units para handa na yung ating lugar, handa na tayo pagdating noong landslide, pagbaha, bagyo, malakas na ulan, malakas na hangin, lindol, pagsabog ng bulkan, at kung ano pa yung mga iba pang natural at na man-made disaster na nangyayari dyan sa ating bansa. Bahagi po yan ng pahayag ni Vice President Sara Duterte habang siya ay naroon sa may The Hague sa may Netherlands. Iniulat naman po ng Philippine Coast Guard na wala ng mga stranded na pasahero, mga barko, rolling cargos at motorbangkas sa lahat po ng pantalan sa buong Pilipinas ngayong araw. Batay sa monitoring report na inilabas ng PCG Command Center, walang nakabiyahe na ang mga ito matapos na bahagyang bumuti na ang lagay ng karagatan.
Nakabalik na rin sa normal operation ang mga fishing at shipping lines matapos ang ilang araw na sunod-sunod na mga kanselasyon ng biyahe. Sa kabila nito ay pansamantala naman pong nakikisilong pa rin ang dalawang mga barko at 44 na motorbangka sa National Capital Region Central Luzon at Southern Visayas. Habang hinihintay na lamang po ang tuluyang pagbuti ng sitwasyon sa mga karagatan. Ayon sa PCG, tuloy-tuloy pa rin naman sa pagsasagawa ng monitoring ang ahensya sa iba't ibang mga pantalan sa buong Pilipinas upang masiguro na naipapatupad pa rin yung maayos po na safety protocol sa paglalaya. Sa iba pang mga updates, mga kawambo, higit 100 flights mula ho kahapon kinansela na dahil sa masamang panahon. Mga restaurant din sa mga paliparan, binigyan naman ng mga tulong. Yan po sa pamagitan ng Civil Aviation Authority of the Philippines. May update po dyan si Bombo Isa Cotoner. Bombo Genesis, Bombo Ever, umabot na sa mahigit 100 flights sa iba't ibang paliparan sa bansa ang kinansela dahil sa masamang panahon. Ayon yan kay Civil Aviation Authority of the Philippines spokesperson Erica Polonio. Dagdag pa niya, nasa 2 flight naman ang kinailangan i-divert ng paliparan at 1 flight ang na-delay dahil pa rin yan sa masamang panahon. Isa sa mga kinansela ay ang biyaheng Davao papuntang Manila. Manila naman papuntang Panglao at iba pang flights. Sa ngayon, wala pa naman silang nauulat na na-stranded sa mga paliparan dahil sa mga nakanselang flights. Anya, maaga naman kasing naabisuhan ng mga pasahero ng mga airline companies. Ngunit yung mga pasahero naman na hindi makalis ng paliparan dahil sa baha ay binigyan na nila ng mga hot meals at assistance. Kaugnay niya ang pakinggan natin si CAAP spokesperson Erica Polonio. Sa ngayon po, wala kaming mga reported na stranded passengers dahil unang-una yung mga airlines na abisuhan na yung ating mga pasahero in advance na magkakaroon ng flight cancellation. Kaya siguro kung meron ng natitirang o naiwan doon sa aming mga airports na na-stranded because of baha siguro, hindi na makalabas. So ang ginagawa natin dyan, meron tayong malasakit help desk. Pinoprovide natin yung meals at kung ano yung pangangailangan ng ating mga pasaherong nandun sa loob ng Kaugnay pa nito, pinapayuhan din ng mga pasahero na makipag-ugnayan sa kanilang airlines para sa real-time update, rebooking o refund. Patuloy na nakabantay ang ahensya sa sitwasyon ng panahon at nakikipag-ugnayan sa mga airline at airport authorities upang matiyak ang kaligtasan ng publiko. Pagtitiyak ni Apolonio, maglalabas din sila ng karagdagang abiso kung kinakailangan. Kaugnay niya ang pakinggan natin, si CAAP spokesperson Erica Polonio. Tama po yan, kailangan lang yung ating mga pasaherong gagamit ng mapaliparan ngayon at hanggang bukas, mag-check lang ho sa mga respective airlines kung ano yung status ng flight nyo. And I'm sure naman yung mga airlines na abisuhan na rin through text siguro o email yung mga pasahero magkakaroon ng ganitong disruption. But better call them para at least hindi na kayo ma-inconvenient pumunta sa airport kung wala naman yung flight Samantala, sa naging pag-iikot naman ng news team ng Bombo Radio Philippines sa bahagi ng Ninoy Aquino International Airport, bagaman masama ang panahon ay tuloy-tuloy pa rin ang kanilang operasyon sa kanilang mga pasahero. Katulad na lamang ni Kenneth Bautista na nagmula pa sa Davao, Anya. Sa kanyang pinagmulan naman ay maaraw, kaya naman hindi nagkaroon ng delay, ngunit pagdating dito sa may bandang Manila, naramdaman na nila ang delay lalo na sa kanilang pagbaba. Ayon naman sa pamunuan ng NAIA, nakikipag-ugnayan na sila sa mga airline companies hinggil sa mga flights na kanselado o naantala. Patuloy na inaabisuhan ng mga pasahero na maging updated sa kanilang mga airlines. Kaugnay niya ang pakinggan natin si Kenneth Bautista. Actually sa Davao kasi ay mainit, walang bahit na uulan sa Davao. So hindi naman na-delay yung flight namin, on time, 9 AM yung flight, 9 AM din umalis yung flight. So pagdating lang dito sa bandang Manila, nung arrive na kami, arrival, doon na namin naramdaman yung sama ng panahon. Tumilim na yung paligid kasi gawa ng mga ulap at medyo nagtagal din kami sa pagbaba dahil nga siguro basa yung runway at nahirapan din yung aeroplano sa pagbaba. Mula sa lungsod ng Pasay, ito si Bombo Isa Cotoner and Distance, Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Magkakasunod po na nalubog sa baha ang 68 barangay sa Quezon City mula pa noong July 19. Batay po yan sa datos mula sa Quezon City Disaster Risk Reduction and Management Office.
Ayon kay QC Disaster Risk Reduction and Management Office Chief Maria Bianca Perez, ilan sa mga barangay na ito ay inabot ng tubig baha matapos na ma-divert ang tubig po mula sa ibang bahagi ng barangay na hindi agad humupa dahil po yan sa pagbara ng mga basura sa kanal. Kasama na ang konstruksyon po ng ilang lugar na nagpatagal pa sa daloy ng tubig. Patuloy naman itong pinag-aaralan pa ng Quezon City Local Government Unit upang mapigilan ang kalintulad na pagbaha sa mga susunod pang araw. Mula sa 68 binahang barangay, 31 rito ang naging prioridad sa mga preventive evacuation operation dahil ang mga ito ay pawang malapit sa may riverbank at mga daanan o daluyan ng tubig. Sa kabuuan, 51 barangay na ang nag-ulat na nagsagawa sila ng mga serye ng pagdikas simula pa noong Hulyo 19. Umabot na din sa 204 na emergency incidents ang naitala ng naturang opisina. Sa kabuuan po yan ng sakuna kung saan mahigit 50 rito ay pawang mga rescue request. Samantala, batay sa tala po ng QCDRRMO, 3 katao ang napaulat na missing sa kasagsagan ng mga pagbaha. Isa rito ang natagpuan na sa may Navotas at napabilang sa mga kumpirmadong nasawi sa kabuuan po ng matinding pagbaha dulot ng bagyong Krising at ng Habagat. Tuluyan nang tumigil ang pag-aapaw ng tubig dyan sa may Lamesa Dam sa Quezon City matapos ang bagyang paghupa ng mga malalakas na pagulan sa Metro Manila. Batay sa report ng Hydrology Division ng State Weather Bureau ngayon pong araw, bumaba ng mahigit sa 20 centimeters ang level ng tubig sa naturang dam sa nakalipas na magdamag. Maabot na lamang sa 79.94 meters ang antas nito mula sa dating 80.17 meters nitong nakalipas na araw. Sa kasalukuyan, tanging 3 major dam na lamang ang nagpapakawalan ng tubig dahil sa nagpapatuloy na pagulan. 3 gate ang nakabukas sa may Ambuklaw Dam na nagpapakawalan ng kabuang 227 cubic meters per second ng tubig, habang isang gate naman ang nakabukas dyan sa may Ipo Dam at nagpapakawalan ng 37 cubic meters ng tubig. Ibinaba na rin ng Binga Dam ang dalawa ang dating 6 na floodgate na una ho nitong binuksan. Kasalukuyan itong nagpapakawalan ng kabuang 128 cubic meters per second ng tubig. Sa nakalipas na magdamag ay kapwa umangat ng mahigit 1 metro ang level ng tubig dyan sa may Angat Dam at San Roque Dam. Gayunpaman, nanatiling malayo pa rin ang kasalukuyang level ng tubig namang ito sa kanilang normal high water level. Humingi naman po ng paumanhin si Department of the Interior and Local Government Secretary Junvic Rimulya matapos na umani siya ng batikos mula sa kanyang pabirong post ng Department of Interior and Local Government kaugnay po sa anunsyo ng class at work suspensions dahil sa nararanasan pong sama ng panahon. Ayon kay Secretary Rimulya, layunin lamang ng kanyang mga pahayag na pag-aanin ang pakiramdam ng publiko at hindi upang maliitin ang kanilang pinagdaraanan. Ang mga naturang post kasi ng DILG ay naglalaman ng mga salitang mga abangers at pabiro pang pagbanggit sa pagkain at pag-idlip habang hinihintay ang anunsyo ng suspension ng klase. Marami ang hindi ito nagustuhan, kabilang ang mga celebrity lalo na't may mga namatay na dahil sa mga sama po ng panahon. Ayon naman po yan base po sa datos mula sa Philippine National Police nga ay kumitil na po ito ng 12 individual. Paglilinaw pa ng DILG chief na wala siyang masamang intensyon sa kanyang mga inilathalang post. Oras natin, meron na lamang tayong 16 minutes mga kabombo bago po sumapit ang launa ng hapon. Dako na tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station. Unahin po natin dyan sa bahagi po ng Rojas area. Isa pong alkalde ho dyan ang naghain po ng kanyang petisyon, mga kabombo, matapos nga pong ipag-utos ng Commission on Elections, yun pong kanselasyon pansamantala. Ang alkalde po ito ng President Rojas dyan sa may Capiz, si Mayor Receliste Esculin. Naghain po ng kanyang motion for reconsideration kasunod po ng pagkansela ng First Division ng Commission on Elections sa kanyang Certificate of Candidacy. May mga development po dyan ng Bombo Radio, Rojas. Formal nang naghain ng motion for reconsideration si Mayor Celeste Esculin sa COMELEC NBank matapos kanselahin ng First Division ng COMELEC ang kanyang Certificate of Candidacy kaugnay ng umano'y paglabag sa 3-term limit rule. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas, sinabi ni Esculin na kumpiyansa pa rin siya na makakamit ang hustisya dahil mismong si COMELEC Chairman George Garcia umano ang nagsabi na hindi lahat ng desisyon ng First Division ay pinapanatili ng NBank
NBank. Aniya, patuloy niyang ipaglalaban ang kanyang paninindigan na laban sa disqualification case na isinampa laban sa kanya at handa siyang dumulog hanggang Korte Suprema kung hindi papaboran ng COMELEC NBank ang kanilang inihaing apila. Matatanda ang kinansila ng COMELEC First Division ng kanyang Certificate of Candidacy matapos paboran ng petisyon ni na Richard Baltar at Arnolfo Digala na iginiit na lumabag umano siya sa 3-term limit rule. Batay sa desisyon, hindi umano sapat ang 3 buwang suspensyon ni Esculin mula sa ombudsman para maituring na interrupted ang kanyang termino. Nasuspindi si Esculin noong Pebrero sa kasalukuyang taon dahil sa kasong simple misconduct, ngunit tumakbo muli sa halalan at iproklamang nanalong alkalde noong Mayo 13 ngayong taon. Ayon sa alkalde, malinaw para sa kanya na hindi tuloy-tuloy ang kanyang termino dahil pansamantala siyang naalis sa pwesto kaya't hindi siya dapat madiskwalipika. Tiniyak din ni Esculin na magpapatuloy ang serbisyo ng kanyang administrasyon para sa mga taga-President Roxas habang dinidinig pa ang kanyang kaso sa NBank. Noong Friday, nakafile na tayo ng motion for reconsideration sa NBank ng COMELEC na ang deadline sana natin itong Monday pa. Pero ginawa natin ang paraan na mas maaga para at least kung may mga kulang pa, at least mahabol natin at saka natutuwa tayo na hindi naman tayo nahirapan ng pag-file ng motion for reconsideration sa NBank ng COMELEC. Mula dito sa himpilan ng Bombo Radio Roxas para sa Bombo Network News, ito si Bombo Frances Binyas. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita dyan sa bahagi ng Visayas area, lalaking person with disability na naligo at naanod sa ilog sa gitna po ng masamang panahon sa Iloilo City, bangkay na ng matagpuan. May update po dyan ng Bombo Radio, Iloilo. Bangkay na matagpuan ng isang lalaki na naanod sa ilog sa North Baluarte Molo, Iloilo City. Ang biktima ay si Buddy Dingkong, 22 anyos, isang person with disability at residente ng Zone 5 sa nasabing barangay. Ayon sa kanyang mga kasamahan, aksidente itong nahulog habang kinakarga sa likod ng isa pa niyang kasama at tinangay ng agos hanggang sa tuluyang naglaho ito. Noong Hulyo 21 pa nang namising ang biktima at ngayong araw lamang ito natagpuan. Kaugnay nito, nagpaalala naman ng Iloilo City Government sa mamamagitan ni Joy Fantilaga Gorsalang, spokesperson ni Iloilo City Mayor Raisa Treñas, na iwasan munang maligo sa dagat o sa mga ilog upang di na madagdagan pa ang casualties na dulot ng habagat. Sa banta ng masamang panahon at posibleng pangani, agad na isinagawa ng Iloilo City Government ang preemptive evacuation sa mga pamilya na naninirahan sa mga coastal barangays natin. Ipinag-utos mismo ni Mayor Inday Raisa Treñas ang agarang paglilikas para matiyak ang kaligtasan ng ating mga kababayan. Patuloy po ang ating monitoring sa sitwasyon at nakahanda ang buong Iloilo City Government na rumesponde. Si Joy Fantilaga Gorsal, ang spokesperson ni Iloilo City Mayor Raisa Treñas. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, ang Negros Occidental nakatakda namang magdeklara ng state of calamity dahil sa mga pagbaha. Kasama na ho dito yung epekto ng red stripes soft-scale insect sa mga sugarcane plantation. May update po dyan ang Bombo Radio Bacolod. Nakatakdang lagdaan ng gobernador sa Negros Occidental ang isang executive order na magtutulak sa sangguniang panlalawigan na magdeklara ng state of calamity sa buong lalawigan. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson, ang pagdideklara ng state of calamity ay dahil sa epekto ng malawakang baha sa probinsya. Ngunit tinitingnan nito kung may isasama sa deklarasyon ang para sa pinsalang dulot ng red stripe soft-scale insect sa mga taniman ng tubo. Panawagan nito sa mga magsasaka na mag-apply sa crop insurance program na kahit papano ay makakatulong. Tiniyak ng gobernador ang pagbibigay ng tulong sa mga sakahang nasalanta ng baha at ng mga peste. Ayon sa tala, 648 hektarya ng taniman ng palay ang apektado ng baha at umabot sa 12 million pesos ang halaga ng pinsala. Mahigit 350,000 pesos naman ang pinsala sa mais, habang 260,000 pesos ang sa high-value crops.
Nakasite ko sa executive order requesting the provincial Sangguniang Panlalawigan to declare a state of calamity. Castellana, La Carlota, these are flooding related incidents. That you know, like 17 families, mga 63 individuals. But unfortunately, there were casualties. I will ask their respective DRRF to review the protocol on how to avoid such an incident. Mula rito sa lalawigan ng Negros Occidental para sa Bombo Network News, ito si Bombo Zaudi Foro II and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, basta radio. Bombo! Bantay Bigas naman at iba pang grupo magsasagawa daw ng Pisant at People's Sona bago at sa mismong araw ng Sona ni Pangulong Marcos. Kaugnyan kuha po tayo ng buong detalye sa pag-ulat ng Bombo Radio Tugigaraw. Magsasagawa umano ng State of the Peasant Address ang grupong Bantay Bigas at iba pang grupo bukas bago ay kaapat na State of the Nation Address sa Lunes ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Quezon City. Sinabi ni Cathy Estavillo, ang tagapagsalita ng Bantay Bigas, na ilalahad nila sa press conference ang tunay na kalagayan ng mga magsasaka at iba pang manggagawa sa sektor ng agrikultura. Binigyan din ni Estavillo na bahagi na ng buhay ng mga magsasaka ang mga kalamidad, subalit hindi natutugunan ng Administrasyong Marcos ang iba pang hinaing ng mga magsasaka dahil sa umiiral na mga batas at pulisiya, tulad na lamang ng rice liberalization at rice tarification law. Sinabi pa ni Estavillo na magsasagawa silang State of the People's Address sa mismong araw ng SONA sa harap ng St. Peter Church para ilahad ang malaking problema pa rin sa krisis at kagutuman sa bansa. Ayon pa sa kanya, hindi sapat ang may pinapatupad ng mga programa ng pamalaan tulad na lamang ng Bigas 20 Meron dahil sa hindi ito pangkalahatan at karamihan ay mabibili lamang sa Kadiwa stores. Iginit pa ni Estavillo na nais nilang marinig kay Pangulong Marcos ang pagbabago sa mga nasabing patakaran at tuparin ang kanyang mga pangako sa mga magsasaka para mapaangat ang kanilang kabuhayan. Kasabay nito, nanawagan si Estavillo na bigyan ng 25,000 pesos na kompensasyon ang mga magsasaka na sinalanta ng Bagyong Krising at habagat ang kanilang mga Nakakapagod na yung mga magsasaka na umasa doon sa mga puro pangako ni BBM. Isang malaking halimbawa dito ay talagang ipinagpapatuloy lang niya yung implementasyon ng RA 11203 o yung Rice Liberalization Law na pagkatapos ng 6 na taon ay nakita na natin kung paano yung delubyong inabot ng ating industriya sa agrikultura. At yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Tugigaraw. Ako si Bombo Rubia Ibay. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information, basta radio. Bombo! Ang grupo naman ng mga magsasaka sa bansa nababahala sa resulta ng negosasyon ng Pilipinas at ng US pagdating yan sa usapin ng taripa. May update po dyan ng Bombo Radio Kawayan. Nababahala ang grupo ng mga magsasaka sa naging resulta ng negosasyon sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos. Sa naging pag-uusap ng dalawang bansa sa White House, bumaba lamang sa 19% ang ipapataw na taripa ng US sa mga produkto ng Pilipinas habang malaya silang magpasok ng ilang mga produkto sa Pilipinas nang hindi nagbabayad ng taripa. Sa panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Chairman of the Board Leonardo Montemayor ng Federation of Free Farmers, sinabi niya na nasa $2 billion ang lugi ng Pilipinas pagdating sa agricultural trade balance sa pagitan ng US at Pilipinas dahil mas marami ang inaangkat ng Pilipinas kaysa sa inululuwas nitong produkto sa Estados Unidos. Dahil sa zero tariff na nakatakdang i-impose ng Pilipinas sa US products ay mas lalong lalaki ang agwat ng agricultural trade balance ng bansa sa US. Kapag pumasok sa bansa ang ilang mga feed ingredients mula sa US gaya ng soybean at feed wheat, ay tiyak na mas makakamura ang livestock at poultry sector, subalit makakaapekto naman ito sa mga corn farmers dahil ang mga nabanggit na produkto ay substitute ng mais sa paggawa ng feeds. Dahil dito ay maaring mas bumaba ng husto ang presyo ng mais sa bansa. Malaking epekto rin ito sa dairy sector sa bansa dahil ayon sa Dairy Development Act, ang mga taripa na naliliko mula sa
sa inaangkat na dairy products sa ibang bansa ay nakalaan para palakasin ang local dairy sector sa Pilipinas. At kung mawawala ang taripa ay mas mahihirapan ang bansa na palaguin ang naturang sektor. Dapat anyang mas palakasin pa ng pamahalaan ang paghahanap ng market sa ibang mga bansa at wag lamang basta umasa sa iisang bansa pagdating sa usapin ng eksportasyon. Masyado naman pong dehado, tagilid ang interest po ng ating bansa. Kaya talaga nababahala po kami, lalo na po sa pagdating po sa agrikultura. Sa ngayon kasi, ang laki na po ng disadvantage ng Philippines when it comes to the agricultural trade balance with the US. Mas malaki, napakalaki po ang ating inangkat kumpara po doon sa ating iniluluwas sa US. Ang pagkalugi po natin dyan ay kwan po, at least $2 billion. Ngayon, kung tama po si Pangulong Trump, magiging zero tariff, lalong lalaki po yung agwat. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. This is Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Ang Philippine Coast Guard dyan po sa may Zamboanga, pinaigting pa mga programa maging ang kooperasyon sa gitna po yan ng mga hamon ng masungit na panahon. Kaugnay yan, may nagkalap na report ang Star FM Zamboanga. Kasunod ng naranasang pagbaha at malakas na hangin sa Zamboanga Peninsula nitong mga nakaraang araw dahil sa habagat dulot ng bagyong Krising. Mas pinaigting pa ng Philippine Coast Guard ang kanilang programa para sa kaligtasan ng lahat at paghahanda sa mga susunod na kalamidad. Bahagi nito ang regular na pagsasagawa ng water search and rescue training sa coastal areas. Layunin nito na magbigay ng sapat na kaalaman at kasanayan sa komunidad, particular sa mga residente na malapit sa dagat upang sila mismo ang maging handa sa pagresponde sa oras ng emergency. Kabilang sa mga training na ito ay ang life-saving techniques, paglangoy at pagpapalaganap ng impormasyon. Samantala, mahigpit din ang pagmomonitor ng Philippine Coast Guard Zamboanga sa mga barko at tiniyak na ang bawat sasakyang pangdagat ay seaworthy at ang mga crew ay may sapat na kakayahan na tumugon sa anumang sitwasyon sa panahon ng emergency at mayroong itinalagang designated areas kung saan maaaring mag-take shelter ang mga barko sakaling magkaroon ng problema. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Zamboanga kay Lieutenant Commander of Philippine Coast Guard Zamboanga, Tristan Jenner Q. Herediano, isa sa mga pangunahing layunin ng Philippine Coast Guard ay ang magkaroon ng maigting pangkoordinasyon sa mga local government units at lalo na sa mga residente ng lungsod. Intention namin talaga to have a better partnership with LGU and with the community. Kailangan po natin, sampo na lang, turuan sila paano mag-rescue, paano lumangoy, paano mag-amplify ng information para maiwasan yung pagkawalan ng tao or pagkamatay ng tao. Kailangan po natin turuan sila ano ang procedure, basic life saving, kasama na rin po doon, yung first aid, yung mga warning advisory. Dapat mag-ano kami sa community. We will join the community hand to hand para maiwasan yung ganito. Pag may sakuna, mismong komunidad na ang community na yung lalayo at magliligtas sa sarili nila. We need the help of the people and the local government units. Mula dito sa 93.9 Star FM Zamboanga, ito po si Star DJ Miles and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo Star Nation, tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit ang ating mga social media pages. After po ng Bombo Network News, pwede po ninyo subaybayan at balik-balikan ang mga programa po ng ating mga provincial station na hindi po ninyo napanood or na-monitor sa mga nakalipas na mga oras o mga araw. Diyan sa Visayas area, mga kabombo, lalo ngayon at tuloy-tuloy pa rin po ang mga kalamidad, lalo itong mga malawakang pagbaha. Pwede po ninyo subaybayan ang ating mga provincial station dyan sa bahagi ng Iloilo Province. Dariyan po ang Bombo Radio Iloilo at Star FM Iloilo.
Sa Negros area, mga kabombo, nariyan pong Bombo Radyo Bacolod at Star FM Bacolod. Sa probinsya ng Cebu at mga karatig na probinsya, nariyan din ang Bombo Radyo Cebu at ang Star FM Cebu. Sa Rojas area, mga kabombo, nariyan pong Bombo Radyo Rojas at Star FM Rojas. Sa Aklan Province at mga katabing probinsya, ang Bombo Radyo Kalibo. At sa probinsya po ng Leyte at sa mga kababayan po nating Waray, nariyan po ang Bombo Radyo Tacloban. Mga kabomba ka Star Nation, ngayong 2 bagyo na po ang bumabayo sa ating bansa. Kayo po ay inaanyayahan po namin samahan kaming manalangin ng Orasyon Perata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na po ang kalipunan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio o source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Philippine Standard Time, 3 minutos na nakalikad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo na isauto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Bagyo Dante kag Bagyo Emong, hindi kay Bagyo Estong, I stand corrected, no? Bagyo Dante and Bagyo Emong. No, ang duwa sini ka mga bagyo nga ari karon ng presensya sa Philippine Area of Responsibility. Dugang pagin sina may ara pagin nga manugsulod. Sos Maria Kagusep po isaton sini iyang nga mga kabombo mag-aligmat kita kag kun mayara sang mando nagikan sa aton sini iyang mga lokal sini nga panggobyerno, just like abi sa barangay, mayara sa mando for preemptive evacuation. Hindi na kita magpadugay-dugay pa sa bahin sang syudad sang Iloilo. Si Mayor Inday Raisa may ara naman sang ginapagwa sining statement for this preemptive evacuation. Anyway, check naman nagkaroon ng mga evacuation center, no, sa palibot sang syudad sang Iloilo. Diri man sa aton sinikaron iya nga pagpangalaga. Standby anay kay check naton ang latest man diri sa pagbantay sa mga kulturan naton sa bahin karon iya sang duha ka mga bagyo. Sa linya naton si Leonor Silvestre para sa pinakauli sini iyang weather forecast. Leonor, si Bombo Cham, live ikaw sa Bombo Radyo Iloilo. Good afternoon. Hi, hello everyone. Good afternoon. Muna ang aton latest weather update para sa subong adlaw Wednesday, July 23, 2025. As of 10 a.m. kagandang adlaw, ginamonitor natin yung si Bagyong Dante, na formerly nasa tropical depression category, nag-intensify ini kag nangin isa ka tropical storm. Gina-estimate natin na ang iya kalayoon nasa 900 km east of extreme northern Luzon. So may maximum sustained winds ini nga 65 km per hour near the center, kag gusts nga up to 80 km per hour. Ang iya present movement or ang iya hulag ay pa northwestward at 15 km per hour.
Si Bagyong Dante, possible nga magwa man ini sa aton nga Philippine Area of Responsibility by tomorrow afternoon or evening sang July 24. And then ang ginamonitor natin nga LPA nga ara sa sulod sa aton nga Philippine Area of Responsibility ay nag-develop na into tropical depression. Kag ginpangalanan natin nga si Bagyong Emong. Gina-estimate ini nga iya kalayoon na sa 115 km northwest of Lawag City, Ilocos Norte. May maximum sustained winds ini nga 45 km per hour near the center, kag gusts nga up to 55 km per hour. Ang iya present movement or ang iya hulag ay pa west southwestward at 35 km per hour. So si Bagyong Emong, possible ni nga maglandfall sa may Ilocos Region, Babuyan Islands, and or Batanes sa July 24. Then possible nga magwa man ini sa aton nga PAR by July 27. And then southwest monsoon naman ang nag-aapekto sa may central and southern Luzon, Visayas, kag Mindanao. So bangod sini nga sistema, ang Antique, Iloilo, Guimaras, kag Negros Occidental, posible nga maka-eksperyensya sa mga occasional rains, tugas ang southwest monsoon, and the rest of western Visayas maka-eksperyensya sa magul-uman kalangitan nga may mga scattered na pag-ulan, pangilat kag panag-ob, labi na gid sa hapon kag kagab-ihon tugaman sang adton nga hanging habagat or southwest monsoon. Makasarangan naman ang hangin naton nga magahalin sa direksyon na bagat na nakatundan nga magadalasang makasarangan nga pagbalod sa aton kadagatan. Forecast temperature natin generally na sa 24 to 30 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutla kagi ng 5:37 AM kag magatunod ini 6:16 PM karon sa hapon. Kag muni ang aton latest weather update. Halin diri sa may Iloilo Doppler Radar Station. Ako si Leonor Silvestre, madamo gid nga salamat. Miss Leonor, first time bala ini sa Philippine Area of Responsibility nga may duha ka mga bagyo nga ari sa aton sini iya nga PAR? So far hindi man sir, kay man based man sa aton historical data may mga ara man kita nga previous nga na-record kami mga duwa man nga bagyo nga ara sa sulod sa aton nga PAR. Kung may duha ka bagyo sa sulod sang PAR, anong nagakatabo siniman pabaskugon sang isa ka bagyo or the other way around, or kung ano ang ila sini iyang dalang kabaskugon abisang ulan, kabaskugon sang hangin, separate man ang ila sining mangin epekto sa mga area nga masakupan sining bagyo, Miss Leonor? Possible may ara man kita ang sir, may possible nga mag-merge sila. Ang hatakon ka makusog nga bagyo, ang mahina nga bagyo in case kung sila kung malapitan ni sila sir. Pero may ara man nga separately ka sila kahatag kang impact diri sa ato. May chance nga mag-merge si Dante kag si Emong? Sa subong sir ginatan-aw natin sir, so far sir, less likely nga mag-merge sila kay layuanay na sila sir. Sa atin. Was there a time nga nag-merge ang duha ka bagyo sa isa ka area of responsibility, particularly diri sa Philippine Area of Responsibility? May natabo na nga kasubong sina, Miss Leonor? So far sa akon nga na-experience sir, may ara man sir nga ang ginatawag natin nga Fujiwara effect, sir. Okay. May ara nga may siya ang natunaw isa ka bagyo bangod sa isa ka mas mabaskog sini ka bagyo daw mo sina. Daging absorb sa makusog nga bagyo ang isa ka mahina nga bagyo kay lapitan lang man sila, so naging coin ni sa Kohe Fujiwara nga isa ka Japanese meteorologist. Pero why na niya gina-Islanda yon ang ngalan, no? For example, Dante kag Emong may himo sabing Danimong or Demong or Damong. Why na katabo, Miss Leonor? So far daw ay man sir daw wala mo may na nga ging mix ang ilang ngalan. Alright, sige. Salamat kin, Miss Leonor. From time to time, siguro magpakingangot kami dira sa inyo para man sa latest na weather bulletin. Thank you so much. Thank you man, sir. Kagmayong adlaw sa lawat. There you have it, si Miss Leonor Silvestre from Pag-asa, Iloilo.
sa aton sining mga kabumbo. Tiyamakon mo sina, no? Amo ning mga posibilidad ang mas mabaskog sining nga bagyo ma-merge or suyupon ining mahina sining nga bagyo kag ti amo nang magapabatsyag bandiri sa aton, but ginalauman nga ang ila sining nga pag-landfall is by tomorrow, kag pagkatapos sinati magwa naman sila sa Philippine Area of Responsibility. Apisar nga ti habagat lang yan nag-apekto diri sa aton karon, particularmente sa bahin sa nga syudad kag probinsya sa nga Iloilo, pero nagakadapat sa gyapon nga mangin mabinantayon kita kag nagakadapat gid nga magtutok sa Bombo Radio para nga from time to time may ara sang informasyon kamo nga makuha regarding sa pagtutok manaton sining duha ka mga bagyo nga yara karon sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Bangod sini sa aton sini magkuturan unahon guruhanay naton ining statement from Mayor Indaira Isa Treñas nga kung sa diin ti ginactivate kina ang pagpatigayon karon sang preemptive evacuation, particularmente sa mga barangay nga tag as flood prone na barangay diri sa syudad sa Iloilo, kay ti sa 180 ka mga kabarangayan may ara gid man sang ginpangtumod. Now ever since ang aton siniya nga City Disaster Risk Reduction and Management Office may ara man sa pag-activate sa mga evacuation center sa idalom sa city government. No, kag subong man pilag ka mga ahensya man sa gobyerno ang nakatalana sini nga mag-assist sa sining pagpatigayon sa preemptive evacuation, kag sa pangkabilugan diri sa Western Visayas naglabot na sa 39,000 ka mga pamilya ang apektado sa mamunog sining ulan sining habagat, no, ngati amoning mabatsyagan naton so far sa aton sining iyang area bangod sa sining duwa ka mga bagyo. Si Bombohana anda sa may follow-up report. Bombohana, please go ahead. Bombo Cham, diri sa syudad sa Iloilo, suggest na diri ni Iloilo City Mayor Raisa Treñas ang preemptive evacuation sa ining gina-expectar nga duha ka mga bagyo, ang bagyong Dante kag bagyong Emong. So subong hapon tugtog karon sa gabi ginapaabot ang mamunog nga pag-ulan kag posible iya nga pagbaha sa pila ka mga flood prone areas diri sa syudad sa Iloilo, even though matang iban diri as diri sa record ng City Disaster Risk Reduction and Management Office sa kapabilin pa nga lubog sa baha kahapon na dugangan pagit ini Bombo siya bangod man sa mamunog pagit ulan kagabi tugtog kagina sang aga. So diri man gina pahimos o kung gina-pa-alerto gid ni Iloilo City Mayor Raisa Treñas ang tanan nga mga pumuluyo nga magpanghimos na sa posibilidad nga pag-evacuate nila sa mga evacuation centers malapit man sa ilang mga kabarangayan, ilabi na ang ining mga nahamtang sa coastal areas, kag ining pag-protection man sa mga pamilya, kagagamitan kag itaayong lawas. So ini man sa mga agad lamang, ginpaidalom man sa red alert status ang ining syudad sa Iloilo bangod sa habagat kag ining duha ka mga bagyo iya abong Bombo. So diri man ang pagpahanumdom sa City Disaster Risk Reduction and Management Office kag sa city government padayon man diri kag ang pagmonitor sa subong man nga nahamtang sa ining update sa bagyo. So subong man na Bombo Cham ini nga pagpataas ng red alert status sa linya sa blue alert ang girekomenda ni Mayor Raisa Treñas sa Iloilo City Emergency Operations Center. And subong man kasunod man diri may ginapatigayon man sila nga pre-disaster risk assessment. Kaupod iya ang CDRRMC o kanang City Disaster Risk Reduction and Management Council. Agod iya nga maistoryahan ang kandahaan sa gina-expectar nga tropical storm Dante kag tropical depression Emong. So ini man ang binupdan man ini sa Iloilo City Police Office, Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, Philippine Coast Guard kag Iloilo City Health Office. Agod man nga maplanuhan diri kag madesisyonan sa Iloilo City Government kung anong nagakaigo diri nga mga steps agod nga mapabilin nga safe ang pumuluyong
Ilonggo. Ipabati naton ang naging pahayag diri ni Mayor Raisa Tranias kaangot sa pag-alerto sa mga pumuluyong Ilonggo. Ini si Iloilo City Mayor Raisa Tranias, nagapangabay gid ako sa mga pumuluyo sang syudad sang Iloilo nga mangialerto kita sa tunga sang sining bagyong Dante kag Emong kag isa pagid ka low pressure nga magasulod. I have approved for the preemptive evacuation sa 72 ka mga high-risk barangay sang syudad kag sang mga residente naton sa coastal and low-lying areas. Magalibot ang aton BFP kag ang aton mga pulis para mag-announce sa pag-inyo nga pag-evacuate. Ina-expect naton ang mabaskog kag makusog nga ulan kag pagbaha karon nga hapon kag sa gabi. Ginalikwan naton ang peligro sang baha sa aton mga residente, mga responders. Ilabi ang halit sini sa aton kagamitan kag ikaayong lawas. Maghalong ang tanan kag maging alerto sa sini nga mga tion. Maghalong kamo mga pinalangga ko nga mga Iloilo. Nabat Andri Bombocham ang pahayag ni Mayor Raisa Tranias kaangot sa pagpasaka sa red alert status kag pag-alerto mismo sa pumuluyong Ilonggo kaangot sa ining habagat kag duha ka mga nagasundanay nga bagyo. So diri man base man sa Climate and Disaster Risk Assessment o CDRA study of 2020 nagapabilin man diri nga barangay high risk of flooding ang amo ang 72 ka mga kabarangayan diri sa siyudad ng Iloilo. Suno man kay Mayor Raisa Tranias kag ang barangay nga mga high risk of storm surge amo ang malapit sa coastal areas kag 25 ini ka mga kabarangayan Bombocham. So subong sige diri ang pagmonitor sa CDRMO kag ang Iloilo City Government mismo sa bulig pa nga pwede diri nga ihatag sa mga pumuluyo agod nga malikawan o kon magamay lang ang ining halit sang ining bagyo Bombocham. All right. Kag sa dugang man iyang balita Bombocham bahin naman sa Western Visayas kabilugan ang nakuha naton diri ang record iya sa Office of the Civil Defense. Ang mayara na sang 39,263 ka mga pamilya ang apektado sa ining habagat kag bagyong Krising na una nga kon sa diin may ginakabukusan sang 141,791 ka mga individual diri ang apektado. So sa sini nga mga naapektuhan sang bagyong Krising ang pinakataas diri nga na record ang iya ang probinsya sang Antique nga mayara sang 22,930 sa mga pamilyang apektado diri kag ginasundan sa Iloilo City o kon Iloilo nga may 9,851 kapis kag aklan. So ini tanang ginakabukusan sang 39,263 ka mga pamilya kag subong man nagdeklara man sa state of calamity diri ang duha ka mga kamanuhanan sa Antique bangod sa ining apekto sa ining habagat ug mamunog nga ulan Bombocham. Ikabati naton ang naging pahayag man ni Office of the Civil Defense Regional Director Raul Fernandez. Yeah, as of now we are still having two flooded areas dito sa Iloilo City and 22 have already subsided at isa naman yung slowly receding. Ngayon as of ngayong umaga, July 22. And we are still waiting for other updates dahil nga malakas pa rin ang ulan dito sa sa Iloilo City. As to the number of affected population, meron tayong 39,263 families or 141,791 persons coming from 445 barangays from the different barangays in the region. Nag-cause ito ng displacement ng 1,173 IDPs. Ngayon ay 617 ang nasa loob ngayon ng evacuation centers. So 24 evacuation center ang mini-maintain natin ngayon. So far, RD, because of southwest monsoon and itong bagyong Krising, may mga na-record po ba tayo ng mga casualties dito sa Western Visayas?
Zero dead tayo ngayon, injured. Ang natin ngayon, yung 2 missing, We have 2 missing. Yung sa si Basti pa rin, hindi pa rin nakikita. Okay. Based on recent na mga situational report po ng Dromic, Antique po ang mostly na apektuhan dito. Kamusta po so far yung Antique po, RD? Dalawang municipalities ng Antique ang nag-declare na ng state of calamity. Ito yung si Baste tsaka yung Babasa. And sa ngayon yung pa rin yung evacuations natin, yung Antique nga dahil sila yung talagang tinamaan. Yung enhanced southwest monsoon. So na-activated naman yung ating mga yung mga responders natin. Even yung may augmentation tayo from the reservist reserve command natin. Anyway, RD, you've mentioned na may meeting po tayo with the NDRMC. So far, ano po yung mga napag-usapan natin for this event na mayroon na papadating na bagyong Dante? Yeah, according to Pag-asa, itong si tropical cyclone na Dante, yung ngayon, itong nasa itong nasa sa southeast ng ating ng Luzon. And then at the other one, itong LPA, yung nasa taas, magiging na rin siya, magiging tropical depression na rin siya ngayong 11 AM. Tatawagin itong tropical depression na Emong. So siya pa rin yung magdadala ng matinding ulan dito sa western part ng ating ng bansa natin. At dito nga sa region natin ng maapektuhan nito ay yung ating yung Antique and then the northern part of Aklan. And also RD, sa part naman po yung mga assistance po na naibigay na ng OCD and DSWD, mga ilan na po yung nabigay natin na assistance? Ang total na ibigay nating assistance ay umabot na tayo ng 9.8 million pesos from DSWD at mga LGUs. And for sa OCD naman, umabot na tayo ng 1.1 million pesos in kind ito, yung mga non-food items na ibigay natin sa mga affected LGUs. Okay, lastly, RD, reminders na lang po natin sa mga apektado ng itong southwest monsoon and mga parating na mga bagyo. So patuloy na tayong maging maingat at makikinig po sa mga abiso po, ng mga paalala mula po sa ating pong mga yung pong ating mga yung ating surveillance weather surveillance agencies natin at sa ating mga local na DRRM offices. As susunod lang ho tayo kung ano man po yung yung mga paalala nila at kung kailangan po maghanda po sa pag-evacuate, i-prepare po ka ng mga go bags, At dapat alam nila kung saan sila pupunta at kung alam nila kung saan yung dadaanan nila. At dapat kumpleto ho yung nila, yung go bags nila. At wag ho tayong gaano magkumpiyansa, dahil may mga parating pa hong mga bagyo, and right now we have meron na tayong tropical depression, tsaka yung isa magiging tropical depression na rin yung LPA natin sa northern Luzon. And may isa pa tayong LPA outside of the Philippine Area of Responsibility. So medyo maulan talaga. So let us prepare for the rain. Dapat meron lang ng mga payong, and then yung intake natin ng ating mga vitamins, para maging malakas yung ating katawan. Nabatian diri Bombocham ang naging pahayag ni OCD 6 Regional Director Raul Fernandez kaangat sa ining sitwasyon subong sa Western Visayas kag mga naapektuhan sa habagat kag bagyong Krising. So sa mention ni Raul Fernandez nga go bags Bombocham nag-unod ini sang flashlight and extra batteries, maps agon IDs, personal nga dokumento, survival knife, medicine and first aid kit,
radios, chargers and power banks, food and water, mga bayo kag mga habol, kon personal hygiene kit kag cash ang ining ginatungod nga emergency go bag sang Office of the Civil Defense. All right. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat ka Bombo Hana Andasa sa imo siniyang follow-up report. No, so ekspektaron naton nga ang aton sining panyempo subong sining adlaw hasta karon sa gabi medyo maulanon sini nagakadapat gid sini banwa nga mag-aligmat kita. No, bantayan naton ang aton sini iyang palibot. Kag gilayon sini nga magsunod kung may ara gid man sa mga pag-evacuate sa inyo sini nga lugar para nga malikawan ta ang anuman nga sahi isang casualty, no, or kung ano pang dako sini nga mga problema nga sarang madulot sa tagsa iya ka tiyempo nga may ara sang bagyo. Oras naton 26 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Pagbalik naton na banwa, nasapuan na to ang bangkay isang isa iya ka 26 anyos nga missing kagapon sa may area sang Mulo Boulevard. Ining 26 anyos may balatian gali ning cancer of the bone. Isa na kung tanin ni katuig nga nag-ayo siya ho. Kag mga barangay officials sa distrito sa Molo, partikularmente sa bahin sa Mulo Boulevard, nagapangayo sang financial assistance para iya sa kay sa sining biktima sang pagkalumos sa San Pedro Mulo. Grabe man to ang sitwasyon karon sini nila. Anyway, balikan ta mga balita karon na tipon sa aton sino mga kopter mga Bombo reporters matapos gilamang pila ka importante nga mga panumdum oras. Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean-up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay. Kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic.
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Sa ininit. Sunod kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 30 minutos na nakalikan sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Kagapon sang hapon sinibanwa, naayawan pangita ang mga rescuers. Sa sining bangkay isang or namising isa ka 26 anyos diraya sa may area sang Molo Boulevard, Barangay Boulevard sa distrito sang Molo, no? Tubtob sining aga dito may nakita ang isa ka residente nga nakasampay sa kilid sang dalom sang puluyan sang isa man sa mga residente. Kag ini siya ang ginkumpirmar sang iya sining nga mga himata nga amoy antong namising kagapon sining adlaw. Sa pagpangusisa sang Bombo News Team, ining 26 anyos, person with disability, gali kay ini siya ang nagasufrer sa balatian nga cancer of the bone. Pero sa mayong palad kung tanibanwa, ini siya ang isa na katuig nga nag-ayo. No? Pero sa hindi maayo nga palad, ini siya ang nalumos kag ginbawian gid sang kabuhi. Si Bombo Pauline Piliora may follow-up report. Bombo Pauline, sa report na please go ahead. Isa na kung tani katuig Bombo Cham nga nag-ayo sa ginisuper nga balatian nga cancer of the bone. Ining 25 anyos nga person with disability. Ining lumos patay kag nangasakwan kung nga lamang gid sang aga dara man sa bahin sang North Baluarte Molo. Pero una ini siya nga na-report ito nga nag-missing or nadula dito sa may kadagatan sakop na diri sa Boulevard Molo kung sa diin sila nag-i-star Bombo Cham. Yung biktima gin-identify diri or gin-kilala kay Alice Bobby, 26 anyos, residente sa Boulevard Molo, Iloilo City. Kag na unang sinadula sa July 21, Sunday, ini sa mga around lunchtime or 1 p.m. ini matapos nga apat sila naglakat sa may baybay kay manguha ini kung tani isang litob, isang pakinhason o pwedeng iya nga mga pakaisahan, mga hinables niya. So ang natabo dito, ang situation dito Bombo Cham is considered rin na siya nga person with disability. Bangod nga magluwas sa ginasagparar sila nga balatian nga cancer of the bone, dinagibuktot ini sa Bombo Cham. And din aba ini siya balasang iya nga mga pakaisa. And gulpe lang man na buyan siya dayon Bombo Cham amo to nga wala na bala mahagapan, wala na sa makaparan. Kag considering na medyo mabulubaskog man ang hampak sang balo that time. Kag alang man ini siya kuno nagakad ko sa baybay kay kung gusto ako po niya ang iyang stepfather manguha wala sang pakinhason. Kada that time ato sa Boracay ang iyang ilog gaging gadtuan man dito ang ilaman nga mga himata natigayon diri naton na interview ang iyang iloy yung si Merlita Dingkong kag iya diri din pahayag nga nagpabalo lang ini sa iya kag ginhabalan dra sa iyang subong nga partner iyang bana nga nakita na ang iyang bata pero dito na sa bahin sang North Baluarte sa may suba na ini siya Bombo Cham. Ang iya nga pananawan diri is kuno siya sigapon sang paglaom sa magdita nga buhi bala ang iya nga bata do wala siya natanumdum Bombo Cham nga basi maabot ang tion na makita na ang lawas ng iyang bata pero wala na siyang kabuhi sa iya nga bahin bilang isa ka ilay hopeful siya gihapon nga buhi ang iya nga bata. So 1 year na ini siya nga nag-ayo sa cancer of the bone. Stage 3 ini siya Bombo Cham kag naging critical man ang iya nga kondisyon pero na-clear na ato siya wala siya na undergo sa chemotherapy
Kando kumbaga do pagbuot bala ko sang Ginoo na naayo siya. Kag do hatagan sa isang isa pa ka higayonan nga mabuhi diri Bongbong Cham ang iyang ako gusto dito na sa gatinero sa balay sa iyang mga pakaisahan kini sunod diri kay Merlinda Dingkong ang iyang Iloy. Bangod nandudod to siya nalipay, ito din yung mga pakaisahan, kung nag-vlog sila ko nang nag-hampang-hampang nila siya. Amo na nga, since or last na kita sa iyang Iloy, Webes na ining adlaw before nagkadto sa Boracay ang iyang Iloy sa Biyernes ng adlaw. Kag kini nga Domingo na missing ang iyang bata pagtubong na aga na sapwan dito ang iyang lawas. For the brief background lang sa ato mga kabombo, may duwa dara ka individual na nagadambay dira sa may pangpang lang sa do edge na balakang Krokamalig dira nga do floating ini siya dira sa bahin ng San Baluarte kag gulpi lang din nagalutaw ang iyang lawas nga nagakulob kag nangayo man dito sa bulig ang mga nakakita sa iyang mga kababayhan kag ginagaw man dumpat dito sa residente sa North Baluarte kag higot lang ang iyang nga lawas para hindi na bala makapalayo so medyo mabag-an ako ng iyang lawas doted na kag tulo pasensya sa mga kabombo do medyo nagapulimaho na ko ng iyan nila nga lawas kag kaging na ginkuha naman dito ginguyo halin sa North Baluarte kag dala sa bahin ng Boulevard kay medyo kitid ang dalan dito sa bahin ng North Baluarte dito na lang din paagi sa may Boulevard kay medyo lapad-lapad dito ang dalan kag dito at least man sa may Boulevard ang ilagid nga pulig ano pahayag diri si Merlinda Dingkong kay ang ilang nga balay Bongbong Cham ari lang man ini sa higad sang baybay kag subong mabaskog ang hampak sang balo dito kag mamadlos ang hangin bangod man sa bagyo nga ari subong naton na experiencehan diri man sa aton sa may bahin man sa syudad sang Iloilo kag ang obrahon na lang is pag-uno na lang ilang balay kag itugyan na lang kuno sa Ginoo kung ano matabo ang importante madala kuno nila pauli ining bangkay sang iya anak na 26 anyos Bongbong Cham. Pabati nila natin ang atong interview kay Merlinda Dingkong ang iba ng biktima. Oo siya. Si Buddy. Paano niyo nabanaan mo mga balita, ma'am, na siya? Ay, ang bayo, kote, tapos bisan ano nga, siyap sang lawas, siya kinala ko kay bata ko na siya. Bali si Buddy, ibang dumay kasablagan, di ba siya sa lawas? May ara na siya pero gamay lang tapos mga 1 year nasa nakagwa sa ospital, bali may masakit na sa nga cancer of the bones. Anong stage ko na, ma'am? Na stage 2 na sa 3. Doon critical. Clear na gid. Amo na siya. Pero sa nakatuig nakagwa siya. Oo, pero sa kaluoy sa Ginoo na tagaan siya sa ikaduha nga kabuhi. Siya nag-ayo sa nag-ayo lawas siya. Ikapila mo ni nga bata si Buddy, ma'am? Kapito. Kapito. Bali pila kabilog bata? Pulo. Pulo, bali siya ang ikapito. Pila kabilog nga lalaki, ma'am? Pulo. Ayaw na sa bata, bisan may kasabagan na siya, gagabulig na siya sa akong, tapos, amulo na siya, ginagigang ko na siya kung magsagi sa pinaligo sa baybay, bisan may edad na sila, hindi ko na gusto, basta hari lang ko din, hindi ko na gusto magligo sila sa baybay. Pero kung doon siya maglangoy, ma'am? Wala ko idea. Sa Domingo, ma'am, nag-lisensyon sa imo nga mapabaybay siya? Wala ko, di ato ko sa Boracay. Nagkato to sa iya nga, manghod, magulang, kay dito man sa Boracay, ay birthday sa iya nga, manghod. So, pero bigyan man siya kapangwa dito, mga pakinhason. Hindi man siya nakabali, kaysa ko na siya nakuha niya nagpangwa sa nga muna, siya sang upod sila sa iyang stepfather. Oo. Pero wala mo sila napasugtan nga maglawin. Wala ko na sila napasugtan. Tananan sila, wala ko na sila napasugtan nga magpasuba. Pero paano mo, ma'am, nabalaan kayo na, ma'am? Yung nagpabalo sa inyo? Ay, nagpabalo na sa ako. Sa kay Banahon. Baligin sa kaya ko to sa babaw. Kay duwa kagabi, wala ko tinulugan. Sa kaya ko to sa babaw, nagtulog-tulog ko. Bali, pabiling ka lang dire kay si Buddy at sa may South Baluarte. Pero that time, may gala ang big ko. Nga buhi siya. Samtang hindi ko nakita nga amon na siya subong. Wala gi ko naglaom nga patay siya. Buhay gid siya. So kadua ka adlaw nga pangita sa iya wala siya mo. Pero usually kapuli kina siya mga kadahan. Bali ina sa Buddy, sa balay na siya. So nagsaylon sa iya nga nga pakaisa.
Pagkaisa. Kaya pabayaan ko naman lang siya kay Lagpit naman lang sa balay. Pabayaan ko naman lang siya kay palangga na saya sa mga pakaisaya. Palangga na saya sa mga Pare ito pakaisaya. makabok lang sa galikong din. Oo, wala man na saya bisyo. Wala saya bisyo. Magluwas man niya dito si Sir Buddy. Amo ni Cancer of the Bone, amo ni mga ginasuprem niya ma'am sa ilalawa. Oo, bali gintubuan na siya sa mga buho-buho sa lawas niya. Dalaman sa sakit niya kuno. Oo, amo to sa insituman sa iyang cancer. Nakimo ni siya ma'am. Wala, bali kuan gid lang siguro pagbuot gid lang ko sa Ginoo nga yatag pa sa ako. Yung dagko na buho sa iyang nga likod po. Pagka man kadalag ko. Pila. So sang wala pa siya naman mapa-admit nga gindala to sa Bacolod kay sa Bacolod kami. Bana ko na amo ang tindo sa iyang nga pilas. Nakuhaan niya na mga na sa sulod. Ginagwantisan niya lang na pagkanihon. Bali si Buddy, ma'am, bata mo siya sa unang mga bana. Patay na kasi na papa. Okay. Ang sasabong mo yung ma'am na bana, pila bata niyo? Isa kabilong. Sa kabilong niyo. Kasi sigad bye-bye yung mga balay, tingin siya ihaya, ma'am. Ito na lang siguro sa amin, Bacolod na lang namon to. Ito na lang na makapauli lang sa balay. Ginoo na lang ang bahala. Bombo siyang Merlinda, Dingkong ang ilaysang biktima. So na tigayo naman to nga madala or makuha ang iyang lawas. Kaya amo nang ginahingagaw dugin sulod or hinpapos lang ini sa habol. Bala bombo siyang tagdalon matapos niya nakuha dito sa Bangito North Baluarte. Bali sa North Baluarte na siya na-recover. Actually, suba lang man ang pagitan bala or ang antad ng duwa ka barangay pero malayo-layo kag dako balang hampas man bala sang balod ng basam. Okay. So ang iya nga disability amo ni nga may cancer of the bone siya. Pag do bukbok siya bala ng basam. Do gamay naman ang likod ang likod niya, ang iya sining structure sa likod do hindi siya normal. So kagapon mangwa sila kung tani isang pakinason kag disgrasya abi iyang ini siyang nalumos. Kag wala man sang iloy kung makahibalo bala maglangoy ini iyang bata bambasam. Kaya mga koptanan niya why siya mahingagaw Bombo Pauline? Kay ang lawas ni Bombo Cham, do dako siya bala compare sa iban. Dugin aba siya, do na outbalance na buyan. Dito na dayon do na out on site na bala or la na sa mata datang danto di na siya dayon na kadto Bombo Cham. Wala lang man ini siya kasi magagmay pa iya mga pakaisay na blues compare bala sa build ng iyang lawas Bombo Cham. Okay. Sige. Ini si Bombo Pauline Dimitri Pediaran. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Pauline Piliora. Sa mga kabumbo naton bala nga malapit sa Suba, malapit sa Baybay, malapit sa Sapa nga mataas ang level sang tubig. Aligbat gid kamo sa inyo sining mga kabataan, no? Hindi ba na iya naton siling iyang pabayaan na lang. Kay mambag kita ni kinanglan man sini nila iyang mangin bata kag makampang-ampang, no? May chimpo gid sa may chimpos paghampang-ampang pero ang chimpo iyang kun ihampang nila or kung ano mag-ano sila dira sa bahin karon iya sa mga kilid sang Baybay, kilid sang Sapa, kilid sang Suba, idumili gid anay kag nagapilar man kita sa mga barangay official, no? Nga mas mayo yara kita sa karon sa red alert status sandigman sa siningmando ni Mayor Inday Raisa Trenias. No? So dapat kamo magbantay man kamo sa inyo sininga tagsa ka mga area kung malapit kamo iya sa Suba, malapit sa Baybay, no? Or may mga sapa-sapa sa inyo sininga area para malikawan naton ang mga kasubong sininga insidente. Just like sa natabo dito sa may barangay Tagbak sa distrito sang Haro. O same as with sa mga barangay balang malapit diri sa Baybay naton. So bantayan gina, i-monitor gid nga wala sang sinuman dira nga magpalapit dira kag maghuruhampang para nga malikawan tang pagkadisgrasya kag pagkalumos. Ibangod nga pigado man ang pamilya nagdangop sa mga barangay official, ang mga barangay official nagdangop man sa aton siniyang opisyales sa syudad, partikularmente sa kay Mayor Inday Raisa
nga makabulig may kantanan sa financial assistance sa sining PWD nga disgrasya nga nalumos kagapon kag sinila nga aga nasapwan ang iya sining bangkay. Si Bombo Laika San Diego may follow-up report, rejoin the report ini kaupod sa report ni Bombo Pauline. Bombo Laika sa report, please go ahead. Magabulig ang mga opisyal sa Barangay Boulevard Molo, Iloilo City sa pamilya sang 26 anyos nga person with disability o PWD nga si alias Buddy nga nasapwan patay kag nagalutaw-lutaw sa baybayin nga sakop sang North Baluarte Molo. Ini paagi sa paghinyo sang bulig pinansyal kay Iloilo City Mayor Risa Tranias. Sa interview sang Bombo Radio kay Barangay Captain John Villanueva sang Boulevard Molo, iya din pahayag na nakig-angot na sila kay Mayor Tranias agad makapangayo ang bulig na pinansyal para sa pamilya sa pagpalubong sang biktima. Nag-aako ang opisyal sa barangay nga pagkatatapon nila ang mga natungdan ng ilang mga kinahanglanon, ilabi nga subong sa tion sa ilang kasubo, kag positibo ang ilang pananawan nga sa pagdangop nila kay Mayor Trenias ang pagkatagaan sila ng bulig para sa pamilya ni alias Buddy. Pabatian naton ang pahayag ni Barangay Captain John Villanueva sa Boulevard Molo. Sa financial subong niti, siyempre kinalantaman mga ayo nakamuno naman ko kay Ma'am Ma'am Mayor Raisa na muna na sa Puana ti buligan taman nga makapangayo sa kay Mayor Trenias. Si Barangay John Villanueva sa Barangay Boulevard Molo, Iloilo City. Bombo Champ. Alright, so bali makanto pa lang si punong Barangay Villanueva sa kay Mayor Inday Raisa. Bombo Champ na kagina sa recover nila ang lawas sang biktima gilayon naging contact ni John Villanueva ni Captain John Villanueva sa Boulevard Molo si Mayor Trenias no nagkantanan sa may biktima nga nakita na iyang lawas sige na kontak tayo si Mayor kag si Mayor positibo man nga magahatag sa bulig sa pamilya. Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Laika San Diego, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Laika San Diego sa imo siniiyang rejoin the report. No, ti sa aton sini mga kabumbo ti amo tungari ang bansang Iloy bla. Ang importante kuno madalala sila sining balay. Kag Diyos na lang dayon ang bala ti amuning problema sang kadamaan sa aton sini mga kulturan kay pigado gid, no? Mag-abot ya ang tsimpong kasubong sini ti way kana sang dangpan nga iban kunti sa aton sini nga mga opisyales. Pag palubong kag paghikutar sining bangkay sang mga kaluluoy nga person with disability nga nalumos. Grabe nga kasubo to sang iya sining Iloyo. Kag isa man ining Barangay Boulevard nga malapit-lapit iya sa bahin karon sang suba ang makabig naton nga flood prone na barangay man sa aton sining karon iya mga kuturan. Sa gihapon sa distrito sa Molo, hindi mo man ma-discount nga apisar nga ara sa kilid sang dalan may mga area sa suludlon nga barangay nga sa suludlon sini nga area sakop sa Barangay San Pedro Molo. Kasufrer man to mga kabumbo nato no kay bisan way nagaulan may tsimpo nga nagabaha bangod nga ginasulod sila sang high tide. Tiyan mo nang hambal naton bala sa aton sini nga mga kabumbo no nga bisan way gani nagaulan basta gani high tide may mga area sa palibot iya sa syudad nga gina sulong or gina sulod sang tubig ila sini nga puluyan bangod man sa high tide. Last sang nakaligad sini nga mga sinimana ang Barangay San Pedro sa distrito iya sang Molo isa man sa mga ringin subject nga ginpadulungan gidira sang city government pinaagi man niya sa request ni Barangay Kagawad Romara Martires. Pero siyempre, sa aton sining mga kabumbo, hindi man ni madali-dali ang sulbar sa problema naton sa baha mo. Hilabi pa iyakon below sea level kita, ang aton sining syudad, kag mag-abot ang tsimpo sang tigtalaob, gasulod ang tubig sa aton sining lugar.
Check na bala si Bombo Brian Gonzales mayara sa follow-up report. Bombo Brian, please go ahead. Padayon wala pagtahaw ang bahasa sa Pedro Street Barangay San Pedro Molo, Iloilo. Dala sang mamunog nga ulan kag sang high tide ang pagtaas ng level sang tubig baha sa nasambit nga lugar. Base sa interview sang Bombo Radio Iloilo sa isa ka residente sa lugar, ang pagbahatuga sang paglapos sang tubig sa drainage kung high tide, dugang pa ang maulan nga tiempo sila nakaadlaw ang nakaligad. Suno sa residente, dako ang epekto sini sa ila palangabuhian nga linaagaan tungod nagalabot sa sulod sang kalanan ang tubig baha rason nga magamay ang ila customers tungod hindi gusto maglusong sa baha. Dugang pa, apisar wala nagaulan kung high tide, nagataas sa gihapon ang level sang tubig diya kag nagalabot sa karsada. So pamatyan naton ang pahayag sang residente sa aton nga pag-interview. Amo ang ini nga ulan. Bisan wala niya ga ulan, nagabaha di tungod sa high tide. Galusot sa drainage pala kasapa. Pero kung gulpi nga ulan niya maamgamo ni siya pero dugay-dugay wala naman ni siya. So Nagasubside din siya kaysa tanaw lang kon sang tubig dasig. Hindi ni morasan wala na ni. Ang dire lang nga area pero dire ya medyo kumakuan paggamay. So bali sir dala ini sang high tide pag-ulan. So bisan wala nag-ulan. Bisan mainit gabaha da. Oo. So high tide gyud ang rason nga gabaha diri. Di nagkadto man ding city yung pagkatuan ni Mayor Raisa. Di Basio Brown nila daw. Ibutangan nila direktada nga drainage. So amo na nang rason gyud ya. Dugay-dugay way na ni. Oh. So bali sir ang solusyon dira ang hapad sang syudad. Kayuhon gid nila. Pag ganyan nagpakadto gid mga tinaw ni Raisa ang engineering office. Namasyad para ano nila. Dugang pagit sir nga no maka-apekto mamla ini sa diri sa negosyo. Gay pekto gid sir kay nasang mga alas 6 sa studio. Di kasulod. Yung mga customer hindi masulod kay basa sila. Apekto gid. Tinabutangan sila namon tay-tay. Oo. Apektado gid sa amon nga dinagaan. Tano kamo sir ga ubo, ga butas kamo kung May butas kami puti. Kabudlay bala man mga kwanda sa duro. nakadakay. Dumudamo sang utak. Nagakuha ng salud. So, Bombotsam, nabatian natin si Robert Iliastron, residente sa San Pedro Street, Molo, Iloilo. Isa pa sa ginatudlo nga rason amo ang pagtukod sang pader nga kung tani alagyan sang tubig sa creek, dugang pa ang nagasupot nga basura nga hindi malimpyuhan kag pipila sa establishmento nga gintukod sa palibot sang creek nga rason sa pagsupot sang tubig. Ang barangay ang nagahimo na sang tikang para mapalabot sa lokal nga pamahalaan o kung sa aton nga pinalangga nga mayor ang ila problema kag masolusyonan ang nasambit nga pagbaha. All right. So, gikan diri sa San Pedro Street, Molo, Iloilo, ini si Bombo Brian Gonzales, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Brian Gonzales. Si Bombo Laika, si Bombo Brian, mga bag-o nga tingog na sa Bombo Radio Iloilo. Kagay nyo na ni sila masaming mabatian sa mga public affairs program. So muna sa aton sining mga tagpalamati, may mga areas gid, may mga barangay gid nga flood prone, no? Hindi lang kay flood prone, may mga barangay gid man gani nga classified as storm surge prone. Ining ining balod or pagdapya sa mabaskog sini iyang balod sa aton sini mga kabombo, no? Ang 72 barangay sa aton sini nga mga kuturan
Nalakip diri Banwa sa bahin karon sang distrito sang Arevalo amo ang Barangay Bonifacio, Kalaparan, Dulunan, Mohon, Santa Cruz, Sook kag Yulo Drive amo ning sa bahin sang distrito sang Arevalo, no, mga high risk barangay, high risk to flooding. Sandig ini sa datos kag ginpagwa sa Iloilo City risk reduction, Disaster Risk Reduction and Management Office. Sa distrito sang Haro madamo-damo gawa kay nalakip diri Banwa among barangay Argilies, Bakhaw, Balabago, Balantang, Benedicto, Bituon, Buhang, Buntatala, Kamalig, Cuartero, Cubay, Kalubihan, Desamparados, Demokrasya, Dungon A and B, Fajardo, L98, Lanit, no, Libertad, Lopez Haina, MVH Nova, MH Del Pilar, Maria Cristina, Montinola, Our Lady of Lourdes, Quintinsala, Sambag, San Isidro, San Pedro, San Rafael, San Roque, San Vicente, Santa Rosa, Santo Domingo, Simon Ledesma, Tabuk-Suba, Takas, Tagbak, Taytay Zone 2 and Ungka. Sa distrito naman iya sa Ngalapas, sa Disaster Risk Reduction Management Office bala, no? Nalakip ang Baldosa is Lapas no? Ara siya sa Haro, basi kung pwede nyo ano ni kag Angostilo, no? Angostilo is Lapas district. So Baldosa, Gustilo, Banuyaw, Kaingin, Hinaktakan, Inggore, Hereyos, Nabitasan, Magsaysay, Tikod, San Isidro, Lapas. No? May San Isidro Haro, may San Isidro Lapas man. Speaking sa San Isidro Haro, dugwapo to ilang tahom to ilang nga evacuation center. Leon Kubla prepare kay pakita ta karon mo Bukris. No? Tabuk-Suba, Haro. May Tabuk-Suba, Lapas, may Tabuk-Suba, Haro man. Tabuk-Suba, Lapas, Lakip. Sa Lapos, Lapos Norte and Bansaya. Sa Mandurriao, Bulilao, Buhang, Taft North, Kalahunan, Dungon C, PHH Block 17, PHHC Block 22, and Tabukan. No? Ang ano to isa Tita Reds grabe man baha sa Tabukan, grabe man baha to. Basi ko ma-include man ina sa aton sining Climate and Disaster Risk Assessment galing kay ining data nila is study of 2022 pa ni. No? Sa Molo, Habog-Habog, Salvacion, Molo Boulevard, and the West Habog-Habog. No? Sa aton sining mga kauturan. 72 barangays mayara sang 240,360 ka mga pumuluyo na dira sa aton sining mga kasimanwa. No? Iniya mga flood prone, high risk sa flooding sa aton sining magkuturan. May araman sa 25 ka mga barangay nga high risk sa storm surge. Daklod kung si Doc Jerry Biona pa. Sa Arevalo, among Kalaparan, Santo Niño Norte and Santo Niño Sur, mga kilid baybay ni sila. Sa city proper area, malapit man ini sa baybay, Concepcion Montes, Baybay Tansa, General Hughes, Maria Clara, Ortiz, Rizal Palapala 2, Rima Rizal, Rizal Estanzuela, Santo Rosario Duran, and Veteransa Village. Sa Haro, Balabago kag Bituon. Sa Lapas, Hinaktakan kag Inggure. Sa Lapos, ara dirang Barrio Obrero, Lapos Norte, Lobok kag Mansaya. Sa Mandurriao, duway gawas ang way ginyabi sa barangay ito nga prone sa storm surge no, or may risgo batok sa storm surge. Sa Molo, ara ang Kalumpang, Boulevard, San Juan kag South Baluarte. Sa sining 25 barangays mayara sang 107,894 ka mga
pumuluyo. No, sa aton sini karon nga mga kabombo. Tiya mo na, mag-aligbat, maghalong, kag bangod nga tigin mando na ni Mayor Inday Raisa Treñas ang preemptive evacuation sa nagakadapat nga mag-amat-amat na kita dira panghimos, no, para nga malikawan naton ang mas dako nga kahalitan nga matuga sa sining duwa ka bagyo subong, no, ara sa Philippine Area of Responsibility. Pero nambal na naton sa aton sila makabombo ang apekto diri sa aton amo iya ang habagat, no, sa aton sini nga mga kabombo nga epekto subong sa aton diri amo ang habagat. Check yaron tamang karon ang mga evacuation center. Speaking sa evacuation center, grabe evacuation center sa may San Isidro Harobla, sa aton sini makuturan. Tahom, no, kag mapula-pula kay ti amo ning isa man sa naging kontrobersyal nga proyekto, no, ang proyekto kontrobersyal, ang punong barangay dira naging kontrobersyal kay ti nasuspend makaduwak beses sa aton sinema kuturan, but sang nahuman pakita tabla mo Chris, ang nahuman nga multi-purpose building nga pwede magamit as evacuation center, multi-purpose, bisan ano lang, pwede gid sa aton sinema kuturan. Linglingon tabi, lion tabi kung anong sulod sang nasambitan sini nga evacuation center. Bumbo Chris G, no? Isa man sa mga nalakip sa 72 barangays nga high risk sa pagbaba ang San Isidro Haro. So, laban-laban sini makakomodar gini sa mga evacuees dito sa aton sini nga mga kabombo. And ang iban man sini nga mga evacuation center later on pang check yaron taman ina sa aton sini nga padayon nga pagpangalagad diri sa Bombo Radio Iloilo. Oras naton 2 minutos sa nakaligad sa takna sining las 2 diri sa palatuntunan na Bombohanay sa Udto. Bisan picture lang mo Chris, adasig lang man, pakita ta lang. No, kay kung laton na karon ng video basi kon click now open in 2027 pa, no? Para nga masakupan tanan nato na. Pakita ta lang sa mga kauturan naton, and then malawag kita sa aton sining special draw winner. Dasig naman niya kay ti overtime naman ko mo. Quickie lang ta Bombo Chris. Wala lang guro tawo. Evacuation center lang pagita ta mga tao ti nan na sampo lang sa aton sini mga kabombo araw nan amo na ang mga do kwarto-kwarto do shelter, no, sa aton sini nga mga kabombo nga ti pwede guro isa ka pamilya dira or pila ka mga individual. Anyway, istoryanta na karon diri man sa iban sini nga pagpangalagad sa aton sini nga palatuntunan diri sa Bombo Radio Iloilo. And this time, sa aton sini mga kabombo, attention, before kita magtakop, may winner kita sa aton sini nga special draw. Narito na ang isa sa mga mananalo ng brand new limited edition Bombo Radio AM/FM transistor radio with emergency LED light, rechargeable, portable, hindi nakapako sa iisang stasyon lang. Sa araw-araw na special draw ng Swerte sa Palengke. Umulan, bumagyo. Hindi lang maguho ang mundo, kaya doon lang alang na. Pero umulan, bumagyo. Hindi na yung kapugo nga magpanghatag kita sa aton sini nga mga premyo. Dari sa Swerte sa Palengke, promo sa Bombo Radio kag Star FM 2025. Magluwas nga kada semana may ginatagan kita sa premyo sa aton sini nga Palengke. And station draw or studio draw, may ara pagin kita sang daily or adlaw-adlaw nga special draw iya. Kagaton sini nga premyo ang limited edition nga transistor radio, no, nga may ara sa nga flashlight, LED light, pwede sa battery, pwede man sa kuryente, rechargeable pa. Magamit yung ini kung may mga katulad sini nga tiyempo sa pagmonitor sa nga mga balita. Labi kang labaw sa tanan, wala ini malansang sa isa lamang kay stasyonan. No, hilway ikaw iya nga makapapili dira kun diin ikaw
mamati kung mamati ka balita, ti Bombo Radio, kung mamati ka music, 99.5 Star FM, it's all for you. Sa aton sini nga mga kauturan, congratulations taga Duran City proper area lang man na. Duran City proper sa aton sini mga kabombo, iya sini nga proof of purchase Orocan 30 anyos. Congratulations Maria Judith Obsequio. Maria Judith Obsequio, ginawang ikaw ni Bombo Cham, ano na oras? 5 minutos sa kaligad sa takna, siningalas sa 2, may 5 ikaw ka oras. Maria Judith Obsequio nga magkuha sang imo sininga transistor radio nga wala malansang sa isa lamang ka istasyonan kag may pamliti kadiriya 500 pesos. Grabe nga pamliti ba? 500 pesos ken tiyan mo na yang pamliti nga gina lakip nga cash prize ang Bombo Radio sa aton sininga special draw. Sa liwat Maria Judith Obsequio sang Duran City proper, iya sini nga proof of purchase Orocan coupon. 5 ka oras Maria Judith sa pag-claim sa imo sini nga premyo, hindi gid magkalipat nga magdala sang entries para nga ihulog mo na lang dayon dira sa dalom sa may ground floor ang imo sini nga entries nga dala parang may chance ikaw nga magdaog sang dalagko pagin nga mga cash prizes. Standby na kamo sa kahapon lamang program, kaupod naman sa kay Tita Richie. Isimomot siya, Blanco Vergabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Congratulations sa isa sa mga studio winners ng Swerte sa Palengke ng Bombo Radio at Star FM. Charlene May Lactopo. Si Charlene May Lactopo. Taga din si Ma'am Charlene. Santa Cruz Street, Aribalo, Iloilo City. Ano mo sila nga proof of purchase, ma'am? Panyawan capsules. Ari ba bang 3,000 pesos cash mo isipon na to na? 1,000 pesos, 2,000 pesos, 3,000. 3,000 pesos. Madamo, nga salamat sa Bombo Radio, sa Star FM. Mag-invite ko ako mag-intra. Kamo naman din magdaog sunod. Ano mo ang 3,000 pesos yun eh? Bakal grocery ka, bakal ko naman Panyawan capsule. Alright, congratulations ma'am. Ay Basta Radio Bombo Star FM. It's all for you. Nga magbiyahe agod mangin hassle free ang bakasyon. Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tiod nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tiod nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga, ginadubilian ang iligal nga droga.
makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for July 20 to 26, 2025. All the Goldie songs are their specialty. Kag sila magabalik sa Hulyo 26, Sabado. Sa concert at the Plaza presents The Retro Band. Mangininyo, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pangaiban ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 27, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sang conflicting countries nga ang violence hindi ang sabat sa tanan nga sahi sang misunderstanding. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community in a progressive country in 2025. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool ukon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag i-limit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon.
Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Maulanon nga hapon sa inyo tanan mga kabombo. Good afternoon sa gihapon. This is Tita Regine. Welcome. Diri sa kahapon lamang program. It's rainy Tuesday afternoon, July 23, or hindi gali Tuesday. Sorry, Wednesday afternoon. Entrada pa lang, ha? Senior moments na naman. But anyway, sunod-sunod ang mga bagyo, no? But of course, prayers and keeping ourselves safe. Amo gid ang pinakamanami nato nga himuon. And to those nga ara sa mahihigad sa bye-bye, tagam-tagam gid, ha? If necessary na gid mag-evacuate. Hindi na actually pahulaton, no? Nga mga last minute among pag-evacuate. If you feel nga need na gid, kinahanglan na gid for your safety and your family's safety, balot-bot na sa mga gamit kag kadto na sa evacuation centers. Again, good afternoon gid sa inyo. Bisan maulanon, bisan may mga bagyo, pero ari kita sa gihapon magadulong sa mga kalingawan naton kag mga sources sang aton nga mga inspirasyon every afternoon diri sa kahapon lamang program. So salamat for being there again. Because maulanon, because may mga bagyo, sunod pa, no? The more reason that we have to stay at home. Sa mga estudyante, canceled ang classes. Ang iban, canceled man ang mga trabaho. So stay at home na gid kita. And pahimuyon, kag magpangamuyo. And do things, no? Very significant para nga bisan paano may ginahimo kita dira nga something nga makabuligid sa aton bisan paano. Mga hilimoston sa sulod balay, pwede gid. And of course, pwede man nga magsulat sa mga kasaysayan. So feel free anytime. Basta ready na mga stories ninyo dira, i-email lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sinsunod-sunod ang bagyo, sige, ari na siya. Bagyo by Ian Bryle, ang ating pambukas nga kalingawan. Good afternoon and welcome sa KLP. Ikaw ay nalulungkot sa iyong pangarap na di mo maabot ako. Pigang-piga na ang iyong loob at ang damdamin mo'y paghuhot. Darating din ang pag-asa, panahon ay mag-iiba. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatak ka rin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulog. Umaagos ang lakas na nasa'yo. Ika'y isang bagyo. Kapag ikaw ay nangangamba sa buhay mong baka nga patungo sa wala, loob mo ay may dalang kaba, damdamin di makahinga. Asang may sasigip sa'yo, panahoy kaibigan mo. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatak ka rin
nataambot, bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos sa isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso, hangin tulad, sumisigaw, lumalaban ka isang bagyo. Kumikit lang, kumukulog, umaagos ang lakas na nasa'yo. Ito'y isang bagyo, pag ang mundo'y pasan at kay nahihirapan. Tuwing alas sa langit, tunugutin iyong tapang. Oh, tulad ng mga ulap sa langit, papatak ka rin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Hahabol ka rin at bubuhos kay isang bagyo na di mahihinto. Bumubukso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban kay isang bagyo. Kumikit lang at kumukulong, umaagos ang lakas na nasa'yo. Ay isang bagyo na di mahihinto. Bumubukso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban kay isang bagyo. Kumikit lang, kumukulong, umaagos ang lakas na nasa'yo. Isang bagyo, bagyo, ika'y isang bagyo. Ayan, Brian, bagyo para sa inyo. Well, we know bagyo is ang ini nga bagyo hindi mo nakakusog, no? As a matter of fact, habagat lang gani epekto diri sa aton. Giling mo lang na wala untat ang pag-ulan-ulan. But of course, any storms nga nagaabot sa aton nga kabuhi, natural man or something nga nag-iigo sa aton nga life, we know there is someone out there bigger than all these storms. 21 minutos na makalipas ng ng alas 2 sa hapon. Let's go straight sa pag-enjoy sa mga istorya diri. May luya gi-share si Nanay Flor sa Santa Barbara. Palangga kong Inday Regine. Inday Regine, giyaron ako, magasaysay sang ako ninagihan sa kabuhi sa nagaedad ako sang 7 ka tuig. Inday, ikaduha ako nga bata ni nanay. Manan mo Inday, 7 kami nga magburugto, kag isa lang ako nga babae. Inday, namurok mo kan gid ako sang tanan nga obra, kay man ang magulang ko nagakuskus gid sang iya gitara, kay man sagad tana magkuskus sang iya nga gitara. Kag manami man siya magkanta. Ako, tana, amo ang nagaobra sang amon nga mga hilimuson sa sulod sang balay. Aga pa, nagabayo ako sina sang amon tiligangon sa pamahaw kag panyaga. Ako man sina ang nagadisig sang akon binayo kay Maninday. 4 pa lang ang edad ko. Ginatun-an na ako ni nanay, pagbayo sang humay sa lusong. Kag paglimpyo sang bugas. Tapos tigangon. Kag kun maluto na gani, dayo namon pamahaw. Ang sudan, sambag nga may ginamos. Abaw Inday Regine. Tama kagana ang amon kaon. Imagine ko. Tapos lakat kami sa eskwelahan. 3 kami ang nag-eskwela. Kagang manghod ko nga iban, wala pa pag-eskwela. Ti, amo ina permi ang akon nga obra. Kun Sabado gani, nagakadto ako sa sapa kag magpangigi. Akon ginasupot kag ipaluadon mga isa ka adlaw agud ang mga lagtok nga ila nakaon maluad nila. Ginatola ko ini Inday kag laktan sang tangkong. Amo gid dinhi ang obra ko permi. Kay man si tatay kada aga nagalakat siya sa pag-obra sa mga balay, sa mga banwa, kung sino lang ang nagapaobra sa iya.
Si nanay, may bata nga gamay. Ti wala naman pag-ubrahan. Si Manong, kung magpauli, halin kami eskwelahan, uyat dayon sang iya gitara. Ti, ginapabayaan lang namon siya, kay man, huyog na gid ang gitara, kag magkanta, samtang ginaakumpanyaran sang iya nga gitara. Kami sang akon mga manghod, nagabululigay kami, nagapangahoy kami, nagakuha sang tubig sa bubon, dala ang bayong, kay amo ini ang amon nga ginasag-uban. Bayong nga kawayan, mga 5 kalawas ini, kagang manghod ko, amo man, ang madala lang nila. Nagabuligay kami sina, kung mag-uli si tatay, kung gabi, may mga tinapay siya nga dala sa amon, kagay nanay. Sa grade 3 ako inday, permi ako ginapaentra sa mga saot, sa amon nga bulutuan, nga magkanta sa amon nga program. Di tama man ako ka-excited, mag-intra, bisan ano lang. Abaw inday, nasadyahan man si tatay kag nanay, kung maglantaw sa akon sa ibabaw sang stage. Bisan gamay pa ang amon idik, ginapangitaan na kung sinong mabakal, para nga ibakal sang akon bayo. Kung magpauli siya halin sa iya obra, tama agid kasadya. Kung sugidan ko nga may program naman kami maglunes, kaya nag-intra naman ako. Anay isang grade 5 na ako, damo ang ako na intrahan. Why na si tatay inugasto sa akon, kaya wala na sila sang hayop nga mabaligya. Saling ni tatay, hindi ka na mag-eskwela nini, kaya wala na ako sang inugasto sa imo. Kaya permi lang ikaw nag-entra kung ano ang gusto ni mamo. Tiway na kita galastuhon. Inday, tani, gusto ko gid mag-eskwela, pero anhon ko, wala gid ako sang mahimo. Naguntat na lang ako, kay pagka 17 ang edad ko, ginpangaluyagan ako, kay gusto gid ni tatay ang ini nga tawo. Karon inday, mayo man na ako na pamana, kag damo na ang akon mga apo. Ang mga bata ko, ubos na may estado. Kag ari ako sa akon agot nga gapuyo, nagasulat lang ako permi sa akon inagihan sa kabuhi. So hasta na lang diri ang akon nga istorya. Madamo lang ang salamat sa inyong mga pagbasa. Inday palihag ako tamiyaw sa akon mga classmates on air, Lola Amparing, Lolo Dencio, student mom sang Lambunaw, kagang iban pa dira nga nagapamati. Ang matinahuron, Nanay Flor sa Santa Barbara. Well, yes, Nanay Flor, keep on recalling ang imo nga mga inagihan sa kabuhi. So that malingaw ka man sa pagsulat mo dira, kag kami man, no? Malingaw, samtang nga gina-share sa kahanginan ang imo diri nga istorya. So siguro talented gid ikaw, kag ang manami, kiti biba ka. So that's why sang una, ginapaintra kagid sa mga kung ano man nga bahin sa nga programa. Kag ganami, because all out ang imo nga mga ginikanan, wala na ganing sang ulihi, kiti wala na sa inugasto. Pero importante tani no, nga nakapadayon kagid sa imo nga pag-eskwela, bisan wala nila nag-intra sa mga programs, basta kung tani nga nakapadayon ka lang. But anyway, sige lang at 17 naman na ikaw, and you said happy ka man sa imo nga husband, and subong ara ka sa imo nga mga kabataan, sa imo nga opo especially, kag living with them and still enjoying life. So God bless you. Thank you so much, Nanay Flor sa Santa Barbara. 27 minutos makalipas ng takna nga alas 2, una pa lang ang sulat para sa sininga hapon. We'll be giving you more. Magabalik kita pagkatapos sa pila kang mga importante nga mga pahibalo. Paano ba tama ka ikaw sa aksidente sa dalan? Iyari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa iban nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sa The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic.
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Pananakit ng katawan, sila ang magpapatunay kung gaano kaepektibo ang SAD Liniment Oil. Masakit na katawan ko, yung likod ko, papapahirang ko yung likod ko. Konting massage lang naman na ganyan eh. Ayun, nawawala. Maitulog ko lang yan, wala na. At ng ulo. Masarap na tulog ko, sir. Subukan nila at nang marunayan nila na ang SAD Liniment Oil ay mahusay. Tanyata Rivera Salamero ng South Poblacion, Gabaldon, Nueva Ecija. SAD Liniment Oil, gawa ng SAD Marketing. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for July 20 to 26, 2025. Oldie Goldie songs are their specialty, kag sila magabalik sa Hulyo 26, Sabado, sa Concert at the Plaza presents The Retro Band. Mangin inyo, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pangaiban ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 27, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sang conflicting countries nga ang violence hindi ang sabat sa tanan nga sahi sang misunderstanding. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community in a progressive country in 2025. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na. Again, and balik kita diri sa kahapon lamang program, Second Story. Nagikan nini sa kay Nening Rosie, sang Alimujan. Dear Tita Regine. Una sa tanan, maayong hapon sa imo, kag sa mga tagpalamati. Tita, ako may kasaysayan man, nga hindi ko gid malipatan. Siling nila, kung bakero ka, halin sang gamay ka, tubtub magtigulang ka, bakero ka man gihapon. Amo ini ang isaysay ko sa imo nga programa, kahapon lamang. Tita, ining akon kasaysayan, nahanungod sa akon nga pagkabali. Una ko nga pagkabali, nahulog ako sa paho, kagangi kaduha, nasa lakwid ako sang tinday. Tita, unahon ko, sang pagkahulog ko sa paho. Sang una, madamo kami sang hayop. 7 ka karbaw, kag 5 ka baka. Hindi man mabudlay, magpahalab sang una, tita, kay malapad ang palahalban, kagapin pa ang sapat sang una, matanda. Buyan mo lang, mahalab lang. Nagasundanay lang sila. Balan mo, tita, sang una may balay kami sa baryo, kag may balay man kami sa uma. Ang sapat, manan amo ang ginadala sa baryo. Ang amon yapon sa uma, kag maguli sa baryo, dala ang karbaw kag baka. Ang bida ko, sakyan ng isa, tapos sundan ang mga una. So amo ini ang obra ko, kung wala klase. Tubtub isa ka adlaw. Wala mag-alabot ang amon mga kaupod nga mga bakero, kaysa pihak sila nagpahalab. Sa nagapadulhog ako nga nagasunod sa akon nga mga alaga, nagasunod man gali ning si Auring, siling niya, upod taning paharab, siling ko,
Way garing kita kaupod. Daad sadya kita kung damo kita. Siling niya, daad eh. Sang kami nagapungko sa dalom kapaho, naisipan namon nga maglagsanay sa ibabaw paho. Sus ba, dito gid sa babaw paho. So una siya ang ginlagas ko, kag naabot. So ako naman ang ginlagas na. Sang sige ko nga isol sa sangasang paho, way ko matalupang di, punta nagali ang ginatapakan ko. Nagsiling sining auring nga, hindi ka dyan kay basi mabali. Bati ko, naglagtok. So amo lang ato nabatian ko, kag nabali ang sanga. Tungod kay mataas gawa ang nahulugan ko, lipong gid ako. Wala gani ako kabalo nga si tatay ang nagdala sa akon sa balay. Dayon nagtawag si tatay sa managhilot. Sang ginahilot na ako, amo kag maumpawan ako, kay nakabatsyag ako sang kasakit. Siling sang managhilot, te, maliwat ka pa? Waay ako magsabat, kag siging ilang istorya kung anong maayo nga ihampol sa akon bali. Siling sang managhilot, ngita kasang kagang sa sapa kay ihampol sa bali na sa abaga. Sang hapon na, naguli si tatay dala ang kagang kag amuman ang pagbalik sang manughilot. Ginbuka ang kagang kag ginhampol sa akon bali. Kay balan mo tita, ang kagang kuno maayo. Kay kun mautod ang kamoy sini, matubo dayon pagkaaga. Sang may tungang gabi na, nakabugtaw ako nga may nagapanimaho. Pagliso ko, ang kagang gali ang nagapanimaho. Siling ko kay nanay, bula ang kagang nay kay masyado kabaho. Sabat na, rumaan lang. Tungod kay hindi ako kaagwanta, sagad lang ako sang hibi. Ay, siling ni tatay, huwag ka maghibi pag hulog mo sa paho, hibi ka sa baho. Nag-rhyme pa ba? Agwanta ha, bal ni tatay. Tita, matuod, nagbalik ang balik ko sa natural. Do hindi man gani mabalaan nga nabali. Tisiling sa managhilot, andaman lang nga hindi mabuka. Sa ulihi, kay hindi mabalaan, basi ano nga kabangdanan, mabuka dia. Basi kung makasandad o kung ano nga kabangdanan ang pagbuka na. So halin sad to, do wala man ako sa nabatyagan, kay tanan nga obra, ginaobra ko man tita. Natabo ini sang tuig 1972, subong 65 na ako. Kag tita, isa-isay ko naman ang ikaduha ko nga pagkabalik. Sang ligad lang ini tita nga tuig, bulan yadto nga Pebrero 1, entrada, Huwebes nga adlaw. Pag uli ko sa uma, dahin ko pamahaw. Tapos pangkot ko ba ko, kundi inang amon karbaw, ginkalat, sabat na, dito sa buklod. Siling ko, dito ko ikalat sa ubos, kay tapuson ko ang relitapan ko nga luab, kay kung matapos na ang litap ko, marara ako kang amakan. Sang ginaguyod ko na ang inang, sige man ang sunod sang tinday. Pag-abot ko sa puno sang niyog, hana ko nga ihigot ang inang. Tungod kay masyado kalaba ang amo nga kalat, nagrumba ang tinday, nasalakay man ang kalat. Tungod kay ara ako sa tunga, nadala ako tita, kaginguyod ako sang kalat, dala sa may kahon. Nagligid ako, pero ang kalat nga ginauyatan ko, wala mabuyi. Wala ko mabuyi. Tungod kay mataas gawa ang kahon, nga ginligidan ko, mga 5 guro kalapak yadto. Tita pagbangon ko, dayon ko tindog kag magsiling. Ay abah, Diyos ko, aga pa ako nagligid. Ginhigot ko ang inang sa may niyog. Nakabatsyag ako sang sakit sa abaga ko. Dayon ko hikapon, siling ko, Diyos ko, nagtiwas ang tulan ko sa abaga. Ang bali ko balatita nga una, nabali naman. Nagpauli ako, nagalatay ako sa kahon, nagasinggit ako sa bana ko, apang waay ta nagasapak, kay abi nagalahog lang ako. Sa lapit na ako sa iya, siling ko, sugata si Anya to, kay nabali ang bali ko sang una. Insahaw, bal niya, nasabdan ako sang kalat, nga hana ko ihigot sa niyog, dala ako katinday, ang sugid ko sa iya.
Sang-ara na kami sa kamalig. Nagpungko ako, kaginbanyo sana ako kaluya, antes maglakat. Samtang nga nagaisahanon ako, dumalipong ako, apang ginapabakod ko ang akong buot, nga hindi malipong. Sa sige ko nga tindog, nga nagahulat sa manoghilot, doon natuyo ako, pero waay gid ako magpadaog. Pero may nabatyagan ako, nga may nagano sang tabako sa baba ko. Tungod ang kapmot ko nga wala, nagakapot sa abaga ko, hindi ko matapi ang amo nga nagano. Kay kung buhian ko ang kamot ko sa abaga ko, batyagan ko nga daw malusot ang tulan sa panit. Kay masyado kangilo. So sang sige, ang no na, ginkagat ko tita, kagindupla. So amo to nga naguntat ang pagno na. So pagsaka ako sa papag, hinali lang, nga daw malipong ako, pero wala ako magpadaog. Sige lang pangamuyo ko, nga siling ko Diyos ko. Hindi mo man pag-itugot, nga malipong ako, kay batyagan ko gitita, nga may malain nga ginhawa, nga nagabantay sa akon. Pero sige lang ang pangamuyo ko. Sa nabatian ko, nga may naghambal sa takas, doon nabatyagan ko, nga nagtawhay ang isip ko. Waay na ang kaluya sa akon. Sa ginahilot na ako, ginsugid ko nga ang bali ko sang una, amo man ang nabali. Siling na, do hindi giguro mauli sa natural ang tulan, kay bali na nga daan. Pagkahapon, nag-abot ang akong duha ka umagad, nagsapol sila, nga dalon ako sa hospital. Pagkaaga, naglakat kami, nag-agi kami sa Banwa, pero gin-refer na kami sa Alyosan. Tapos gin-x-ray, kag gin-refer naman sa Western. Sang ato na kami didto, nagpalista kami. Siling sang nurse, na ano ang abaga mo? Nagsabat ang bata ako nga, nabali, kinasalawid katinday ang kalat. Dugang pagid sang nurse, abi ko way nauso ang karbaw, kay may traktora na. Sabat sang bata ko, paano, timo ka traktora nga, bukid to. So, amo to dayon namon lakat, diretso sa may x-ray room. Dugay man ang amon nga hulat, kag malawagan ang amon ngalan. Tapos x-ray, balik naman kami sa ortho room, tapos ginaresitahan kami sang doktor sang bulong. Abi mo tita, naluoy ako sa akon bata, kay tana ang nagaparik-parik sa pagbakal sang bulong ko. Kay ang tanan nga ginreseta sang doktor, wala sa sulod sang hospital. Nagpila man tanan sa malasakit, pero way ti bulong didto. Gani ang tanan nga reseta, sagwa namon ginbakal. Katatlo kami nga nagbalik-balik sa hospital. Tungod kay daw maayo na ang akong bali. Nagsiling ako sa bata ko, nga hindi na ako magbalik sa Western, kay didya ako lang paayuhon ang balik ko. Kapin pa, masyado kagasto, mahal ang bulong. Kung may balakal ka bulong, way pamasahe pa hospital. Gani nga ang last ko tani nga balik, way na lang. Subong tita, maayo na ang balik ko, pero hindi na magbalik, pareho sang una. Nga daw hagyo lang tudukon, pero subong, nagtuwas gid ang tulan. Kay ang siling sang managhilot, hindi gid magbalik sa natural, kay gurang ron ang tulan. So, Tita Regine, diri ko na lang tapuso ng sulat ko, kay basi takaan na ikaw basa, kay daw masyado naging kalawig, kung kulang ikaw na lang bahala, dira. Sige, Tita Reg, madamo iging salamat sa pagbasa. Ang matinahuron, Neneng Rosie, sang Alimudyan. Neneng Rosie, basta nagaedad na gani kita, ang una tagid halungan, ining mga dasma-dasma, ining mga hulog-hulog, no? Kay ti delikado, basta tulaan na gani, amo na ang iba, no? Ang ending nila sa wheelchair na lang, kay ti affected gid, ang ila like say tuhod, ang ila dira nga mga tiil, ang ila nga mga paa. So gani kita, no, halong-halong kita, ang imo is sa imo nga abaga. Pero natabuan nga it's the very same nga tulaan nga sang una amo man ang nabali.
do sa ano bala, no? Kangilo nga panumdumon nga ti sa una na bali na nga daan subong naglala pagid ang pagkabali sini kag mabudlay because may edad na kita so hindi na amo ka isina kahapos nga mabalik siya. But anyway, ti kabalo ka naman kung ano ang mga ginpang reseta sa imo, ano ang ginapang recommend sa doktor sa imo. So we hope kati patihon mo ina para nga ti tuloy-tuloy ang imo nga pag-ayo. And of course, no, may edad na kita. Hindi na kita maglawig sa mga karbaw, sa mga baka. Okay, pahuway na lang kita. So, salamat, Gid, sa imo nga gin-share diri sa amon. Nening Rosie, paayo ka, Gidira. 44 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon. Magapanambalik kita pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ay kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kon inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kon addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kon paglain sang tiyan, sundo ng ining mga panumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayo na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagamit. Tapos diri sa Pilipinas, it is now 2:49 in the afternoon, and before kita mag-proceed sa aton nga next story, mag-award anay kita sang premyo sa aton nga special studio draw winner para sa sininga adlaw. Narito na ang isa sa mga winners ng brand new limited edition Bombo Radio AM/FM transistor radio with emergency LED light, rechargeable, portable, hindi nakapako sa isang stasyon lang. Sa araw-araw na special draw ng Swerte sa Palengke. Yes, mga kabombo, special studio draw winner natin for today sa ating nga promo, Swerte sa Palengke. Promo 2025. Ari na siya di. Si Bombo Cham na rin kainan. Nabatian ko pa ang paglawag ni Bombo Cham. And ari na siya dayon because malapit man lang siya. She's from Duran Street, Iloilo City. Congratulations. Ari gidiri ang ating nga winner, si Maria Judith Obsequio. Good afternoon, gid sa imo, Maria Judith. Good afternoon, tita. Oo, ka very young po sa imo. Pila lang nga aton nga edad? 37. Okay. May pamilya na kita? Wala. Single. Single. Ready to mingle. And you said nga isa ikaw ka vendor dala sa may Central Market. Kumusta man ang baligyan na isubong? Since kaya outside na kami sa market, medyo hina. Subong niya nga mga inadlaw kay nagaulan-ulan. Mas pagid. Oh, I'm sure makabulig gid dira sa Okay, oo. imo ang imo nga premyo nga cash prize 500 pesos ina. So pwede naton ina nga mga isip. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. Alright, and aside from that, may ara kapagid nga ipaulion nga special edition sa aton nga limited edition sa aton nga radyo halin sa Bombo. Sige, i-check binaton ang iding nga LED light, nagasiga. Okay, duha ka bilog. Rechargeable ina no. Ang kanami, because ay na siya naka-lock sa isa lang ka radio station. So, ara, pwede sa AM, pwede sa FM. So, happy ka sa iyong mga premyo? Very, very happy, good, tita. Okay. So, magamit mo, gigimandala mo, gid ang iyong mga limited edition nga Bombo Radio sa, sa iyong mga pwesto nila. Sige. Tinong plano naton sa iyong mga cash prize? Kay nagabagyo subong, medyo may pang, nasa adlaw-adlaw. May pangdugang-dugang sa dugang-dugang. kapital, no? Kag samtang nagabaligya ka to, enjoy ka sa mga dramas, kag sa mga programas sang Bombo Radio. Gusto mo nga ang mga taga Central Market, i-invite sila, mag-join man sila sa aton nga promo. Go ahead. Okay, mga kaupod ko da sa Central Market. Ariyo, may proof na gid ko yang baton ko nga akong yung premyo. Teka mo, pang ginahulat nyo, mag-entra naman kamo para isa na kamo sa makakuha sa mga premyo. Alright. Ano ganing mga proof of purchase ang ginlakip? Orokan. Aha. Magamit mo gid ina, no? Pwede ka kabakaliwat orokan kag gamiton mo naman ina nga proof of purchase. So congratulations gid sa imo, Maria Judith Obsequio. Thank you. Basta Radyo, Bombo, Star FM. It's all for you. There you have it mga kabombo, ang aton nga special draw winner sa aton nga promo Swerte sa Palengke 2025, si Maria Judith Obsequio. Oras naton, it is now 52 minutes after 2 o'clock. Pwede pa kita sa isa ka story para sa sininga hapon. So balik kita diri sa kahapon lamang program. Here's one from Lola G of Iloilo Province. Dear Tita Regine.
Hello, hello mga kabombo, kag mga ka-Star Nations all over the world. So sa inyo, Tita Regine. Kasi sa tanan nga, mga upod mo dira sa Bombo Radio Philippines, a blessed afternoon. Sa tanan nga mga maukod gid nga mga letter senders sa KLP, like Lola Amparing and Lolo Dencio and the likes, good afternoon gid sa inyo. Kanami, kay kadamo kita makuha nga leksyon kag mga inspirasyon sa ilang mga tag sa kaistorya sa kabuhi kag istorya dion amor man. Na-remember ko pa tita, kay si student mom, taga Lambunaw. I'm sure, artistahin man ina siya ay. Artistahin, asin sa hitsura, pwede. So balan ninyo, tita, lola naman ko, pero basta nga na-meet ko, bisan dugay na. Basta gwapa, malipatan ko mga pangalan nila, pero ang itsura, ma-remember ko pa ina. Siguro damo nagtener nga kachila, kag muna kalabanan ancestors nila tita, no? Kaysang early 70s, amon pensar, college na, mga 9 years, age gap namon tita. So ano iya classmate, gindalaya sa uma, kay makuha sila butong sang niyog. Uso balaan sad to tita mangulabo, tapos butangan pineapple slice or juice, gatas, dayon, orange na nga, soft drinks. So sa kanamit, tapos maigma, bisaya nga manok, tinola o adobo pa ang sudan tita, bawagin pagutom mo naman ako ya. Sadya kag masagam sa manyugid ang mga ginaluto tita. Nalipat na magpakilala sang kulabo kag manok tita, same as still on the line Lola G. Well, may amoy ayam with matching balahibo ka mga kuti. Dali lang ibalik tatubala sa mga Lambunaw noon. During 80s, mid to late 80s, sa school dyan sa Haro, tidamo man, mga taga-ibang banwag, eskwela, ako niya, di ko gid malipat, may classmate ko, tatlo sila dira tita, bahaw, pero pang beauty, stylist. Ang isa perfect ang profile. Pero ang iya gid lips na highlight ya tita, muna medyo masiri or dark na siya mag-apply lipstick. Ang akon classmate, mata niya na emphasize niya, muna gabutang gid siya eyeshadow, eyelashes, eyeliner, or eyebrow. So, isa nila ka-sister, ang pisngi. Amo ang matahom tita. So, medyo dark iya foundation para makita iya mala Maricel Soriano nga guya. So, ga-enjoy ko magtulog tita. Why, takon gabutang kung ano sa itsura ko. Kay di ko angayan. Powder lang tita. Mga accessories, di ko carry tita. Do sa bugat Until sa muna graduate na kami tita sa amon nga boarding house, I mean sa balay nga amon na dayunan, damo man kami, lapit lang sa school. May isa kami ka boardmate, gwapa, do si Alma Moreno, nga do si Dina Bonnie Viman, kun ka isa. More than 30 years na tita, itsura lang niya na remember ko, pero name wa I gid. Senior moment, ron si Lola. Kabay pa mag-friend request, hehe. Sugiran ko da adrako man jata gaanda nakapamana. Ari ron san o nag-star tita. Mga magpinsan kag mga gwapa man gid. Tatlo sila, ang isa na kumare ko pagani, kay bata nila ang lalaki ihado ko. 2006 pa mabunyagan. Itaw galing dugay na sila nagpauli sa ila, kay ato abing ila ginaobra nga ulumhan. Hindi ko man matandaan, iba nila nga family name, tita. Ang 70s classmates ang pinsa namon, daw Latosa ang mga apelyedo sa school. Classmate na ako ng isa, ang isa, Lorelia, dayon ang dyan sa amon, di lang pagdawaga. Okay. Dawa ay gid, raw ay sa kananda, tita. Basi, gin panamkon sa manikin. In fairness, tita, jaman ka namon, sa 70s, 80s, and 90s. Daw rako, man kono gwapa. Buti na lang, makahinablusan namon, nagmana sa Ermat. So, one girl, 23 years old, college grad sa La Paz, tita. 2 boys, isa ga work from home, ang isa grade 11, senior high pa lang. Hope makatapos man, kaluyan Tama ron dya, tita. Maski paps pay hapo man ba. So until next time, makabuylo kita sa Unlimited Edition. So God bless us all. Stay safe and blessed. Lola G of Iloilo Province. Yes, you're right, Lola G. Si student mom is from Lambunaw.
Tapos, si Nengne is also from Lambunaw, no? So that means, bago lang, may isa pagkikita nga from Lambunaw man. So, nagdamo, nagid ka mo dira. Ay, alimod dyan, to yung galing isa, no? But anyway, may mo na kung tani, no? Nga magkinilalahay ka mo dira. Pero sige lang, who knows? One day soon. Diba? Salamat gid sa Imolology of Iloilo Province and sa iban pa nga mga letter senders natin for today. And to those who remain nga listener lang, pwede gid nga mag-level up as letter senders. So share with us your stories. I-email nyo sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and then ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Wala kita sa nabilin nga oras, gani magasunod na ang inyo naman nga ginakalangkagan kag mga matahom nga mga dramas every afternoon. Pagkatapos ng kahapon lamang program, si Tuyang Ermitanya pagasundan sa provincial jail kag pagkatapos sina ang Dear Diary. So madamo nga mga matahom nga mga dramas. Enjoy the rest of your afternoon. And sa iban pa nga mga programas sang Bombo Radio Iloilo. Madaming salamat sa inyo tanan. I'll be back again tomorrow. Sa gihapon ni ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.